Nakamute ako. Nakamute ako. Ayan, sige. Okay na, May? Okay na. Ayan. Thank you, guys. Meron akong papakita lang sa inyo. Wait. Team Dugang. When you're down. Ay, wait lang. Ay, hindi ba siya na ano? This is my last song, guys. Thank you so much. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement. This is my last song, guys. Thank you so much. Nice meeting you, guys. Sa Gabos. Ayan. From Team Kita ko lang ang ano, ang When anak you're Kuya RJ. Tamsak na tugang Unica. And you need a helping hand. And nothing, Ayan. oh, nothing is going right. Ikit mo lang ang iyong mata, at kami ay nandyan na to brighten up even your darkest night. Tugang Unica. Salamat, Tugang. Tawagin lang ang pangalan, Kuya IG or Team Tugang, at kami parang Superman, nandyan kagad. Isang text nyo lang, tag-araw man tag-ulan, ay di ka namin pwedeng iwan. Like Elias ngayon, and we'll be there. Yeah. You got a friend. Maniwala na kayo. If your sky above you should turn dark and full of clouds, sabi nila, and that old north winds begin to blow, keep your head together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call out our name, Team Tugang, and you know wherever I am, I will come in. Oh yeah, baby, to see you again. To see you again. Don't you know that winter, spring, summer or fall, and you got to do is call, and I'll be there. Yes, we will be there. Team Tugang. Narito kami sa inyong tabi. Wag kang mayang magsabi. Problema ay kayang-kaya. May galaw siya lahat, Idol Mike. May galaw siya lahat, Tugang. Tayo'y magkasama sa Whitey at Ellis nyo. Tawagin lang ang pangalan. Di ko ang Espanyol na Team Tugang. Andyan kami parang Superman, nandyan kagad sa Ellis nyo. To see you again, to see you again. Don't you know that tag-araw man tag-ulan, ay di ka namin pwedeng iwan, and I'll be there. Yes, we will be there. You've got a friend. You got a friend. Team Tugang, Bicol Española, and friends. Good to know you've got a friend. And it's good to know you've got a friend. Yeah. You've got a friend. Thank
IG signing off! So, Kulit. para sa mga ano, Mega love shoutout. ito, Tugang Idol para Mai. sa Thank you, mga Tugang. nasaktan, Maylin. para sa mga nawala, para sa mga nagtatago, at para kay Chichay na nagbe-birthday. Tutulong sa'yo, kundi ang katulad mo, kaibigan mo ako. Sa amin mo sabihin ang problema nyo, at magtiwala kang dito matatago. Kasama mo kaming mga tugang, tawagin nyo lamang. Thank you, Tugang Idol kayo Mike. mabibigo. Kapag nasaktan ka ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka ay huwag kang magtago. Thank you, Nicole. Di ka nag-iisa. Jemsri, hello, mega love shoutout. Kasama mong tugang, tawagin mo lamang, di ka mabibigo. Kaibigan kita, kaibigan Tina. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang mga tugang, kaibigan nyo sila. Ngayong nalaman nyo na merong team tugang, madaldal lang ito pero nagmamahal. Kasama nyo kami sa tawanan at intriga, at may karamay ka sa iyong pagdadrama. Kaibigan nyo kami, kaibigan Team Tugang. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang Team Tugang, kaibigan nyo kami. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang katulad ko, kaibigan mo ako. Oh, ano guys, parang nanahimik tayo Thank you, Sis Bit Lily, Gigolo. Ayan, Jemsri, mega love shoutout. Ayan, ang version ni Kuya IG sa ano ba yun? Team song ng Team Tugang, kanyang version. Thank you so much guys. At ayusin niya yan, ayusin niya. Oy, inayos mo na ba? Naggagala. Ayan, Pastor Jesse Correa Adventure, mega love shoutout. Maganda yung kanta at nakakatuwa talaga guys. Yung ko, ano yan on the spot niyang kinanta. On the spot na kinanta. Pero ayusin niya yung lyrics nun kasi pero paparinig ko na sa inyo. Yun lang talaga. Ang ganda ng team song. Oy, James rin, sana maay. Sabi nga ni Papi, may siya. Kasi pinag-usapan namin. Ang ganda talaga, guys. Kasi sa amin sa team namin, ayaw namin talaga ng stress, ayaw namin ng intriga. Kung ayaw naman sa amin ng iba, pero sa amin kasi masaya lang. At kung nandyan kami, lalo na kami ni Kuya IG, ang pinaka-active sa Team Tugang. Andyan kami to support you guys.
At, yun naman talaga kahit talaga pagod, may trabaho, hating gabi, madaling araw, 2:00 na nakakatulog. Basta nandito lang talaga kami na mag-support at lalong-lalo na yung mga laging nakikita namin sa mga live stream namin, ibabalik namin yung support namin sa inyo. Ayan, thank you, thank you. Salamat. Um, Ayan, Tugang, mamalingki muna si Krong. Sige, sige Tugang, Krong, ganda ng team song sabi ni James Ree. Thank you James Ree ha. Ayan sa team Teka muna gagaling nila eh. Sana matulungan kami doon sa lyrics. Kasi sabi ni Kuya RJ, i-video niyan talaga na mas maganda at hindi on the spot kasi yun eh. Sa live ko yun kinuha yung isa tapos sa live ni ano yun? May Sky Life ay, Girl Skylight parang ganon. Oo. Kinat lang namin. Ayan, Helen and Nicole, love you Team Tugang. Thank you James Riha. Salamat sa sa pagpunta sa aming grupo or sa sa support doon sa grupo sa team namin. Ito kasi yung team namin na hindi naman kami yung wala kaming pressure. Kung mag-support. Kung hindi, okay lang naman. Walang problema. Dahil lahat tayo may mga pinagkakaabalahan at may mga buhay-buhay tayo. Pero sa part namin, lalo na ako or kay Kuya RJ, RPTV, Gone Freaks, hindi man pa iba-iba naman yung mga pangalan nila. Dalawa lang pala ang paiba-ibang pangalan. Andyan lang yan guys. Pag hindi nyo nakita ang main channel nila at pag binaba ko yan or binaba ni Mylene sa sa GC, nandyan sila na nakabidyo sa inyo. Kaya salamat sa mga nagtitiwala at walang pressure. Basta happy lang at enjoy lang tayo sa YT. Wag pa pressure. Kahit wala tayong sahod, ang importante masaya tayo at napapangiti tayo ng mga kaibigan natin dito sa YT. Ayan. Thank you. Hintayin mo muna si Agago. Sino? Gone Freaks, mega love shoutout. Oy, Tugang, akyat ka na ba? Ayan. Gone Freaks, mega love shoutout. Sabi ni Kwentong Osi, magbasa na ako ha. Jago, dito ka muna. Sabi ni ano ba yun? Plinay ko yung premiere mo, pero hindi ko patulog na ako. Ngayon ko lang napakinggan ng buo, Mylene. Okay. Ito yun yung isa. Pero ayusin niya ni Kuya Aya. Sana maayos. Ayan. Mega love shoutout! PJK Mel Biker Vlog. Mega love shoutout. Yo! Mega love shoutout. Ayan. Thank you so much guys. At kung pwede kayong magbaba ng inyong mga bahay, typecast lang guys o may premiere. Please drop your premiere para matamsakan natin. Ayan. Magtulungan tayo bawat isa guys kasi para naman mayroon tayong viewers and views sa ating mga ayan, PJK Mel Barker Vlogs. Basta enjoy. Marami nakikilang kaibigan. Yes. Huwag tayong at yung mga biruan namin guys, siguro yung iba hindi magugustuhan kasi basta hindi below the belt yung pinag-uusapan namin. At gusto lang namin may topic guys. Siguro hindi pare-parehas yung ugali natin, no. Kaya mayroon talagang maiirita at magagalit lalo na pag may mga nasabing hindi maganda or hindi naman totally hindi maganda ang sinasabi, kailangan lang para mas maingay yung chat. Mayroon diyan wag lang ano ba 'yon? Nakakasakit ng mag-vacuum mo. Mag-vacuum mo na, Mylene na dyan. Hello po. Mag-vacuum talaga, Tugang. Uy, maipit yung tiyan mo. Iwan ko sa'yo. Tugang, baka maipit yung tiyan mo. Ikaw talaga lang mag-vacuum talaga. Ayan, host, anong sample ng below the belt? Sapatos? Yung ikaw talaga. Yung below the belt na hindi na maganda sa panrinig at hindi na maganda sa nagbabasa, no? At alam natin guys yung yung limitation ng biro natin diyan sa baba at yung mga pag alam natin na hindi na tayo pinapansin ng isang tao, wag na natin kulitin. Ganun lang. Katuwaan at walang personalan, tuloy ang kasiyahan, sabi ni PJ
K, Male Bikers Vlogs. Mga beater dyan umalis na kung hindi sanay sa biruan ng Team 2, umalis na kaya hindi niya sa sabi ni Mayo, "Uy, wag naman, wag, baka mamaya mawalan ako ng ano." Hindi yan, ano, kasi alam ko naman na ano, kailangan natin guys, open-minded tayo. Kasi sa totoo lang guys, nung nag-uumpisa pa lang ako, hindi ako ata, ano, ano yan, gitna sa aking ano yan. Ayan. Nung nag-uumpisa pa lang ako dito sa YT, iksi talaga ng ano ko, iksi talaga ng pasensya ko, parang ang dali kong mapikon na feeling ko ano. Pero, nasa social media tayo kasi. Mega love shoutout sa amin live. Ayan. Kasi napag-usapan din namin to, lalo na sa Super Friends, na kailangan lang may topic kami kasi boring pag wala nang pinag-uusapan dyan sa baba. Diba pag minsan mga love life, nagta-chat na kayo dyan, ang bilis nyo mag-chat at may mga reaction kayo dyan. Pero kung dada ako na walang kwenta dito at si Kuya IG sa ibang live or minsan, kaya nga minsan naakyat si Kuya IG dito sa aking live to, ano, entertain sa inyo dahil nagpapatawa nga siya at minsan nagbibiro sa inyo or sa chat. Pero hindi ibig sabihin yung guys, tutuhanin ninyo guys. Lalo na pag nag-I love you si Kuya IG sa inyo, wag niyong tutuhanin na I love you na mahal kayo. Mahal tayo bilang kaibigan, no? Ayan. Ano tong topic ngayon sis? Ayan, wala naman topic sis, na ano lang. Tugan ko ni, whitey, thank you. Wala naman topic. Ganun lang. Masaya lang at ano, mag-share tayo kung ano mga na-experience natin sa buhat. Pero hindi, I love you too. I love you too, madam. Lahat po yata nakaka-relate sa usapang love. Yes, oo, to ano, pastor. Kasi, lalo na, ako din, gusto ko rin yung love ang ano, ang pinag-uusapan. Miss Agnes, hello sis, may galang Sara. Thank you sis. Ayan, diba pag love, talagang lahat dyan magta-type. Lahat talaga ano, kanya-kanya tayong opinion. Kung opinion mo yun, hindi namin sasalungat. Kasi iba-iba tayong tao at iba-iba ang ugali natin at iba-iba ang na-experience natin, no? Ayan. Sis Agnes, mahal bilang kaibigan lang, hindi kaibigan, sabi ni Tugang. Alam mo sa Tugang ko ni, ito nga o, nabubuli to ngayon eh. Sa totoo lang, sana hindi siya mapikon. Kasi, so, ano talaga, minsan may nag-i-stalk at pati ako, dinadamay talaga ako. Minsan nga sasabihin, bridge daw ako or bugaw. I'm not bugaw, ha? Hindi ako mag-bridge talaga. Pwedeng magbaba ng premiere po. Okay, ano, pastor. At maipin natin. Patamsak muna kay RPTV, then ipin natin yan, ano, pastor. Talo ang pikon. Yes, talo ang pikon talaga. Kasi, naano ko na yun, pag napikon ako, mawawala ako sa Team Tugang or sa Super Friends. Diba? Kaya, go the flow na lang, guys. Ayan, sakay na lang tayo sa bangka para hindi tayo malunod, diba? Ayan, basta hindi tayo binabastos at ano ba yun? Hindi tayo, ano ba yun? Yung, yun nga, sabi, nawawala talaga. Host, nagtanong si Diego, ano yan? Basta, ay si Diego na naman to. Sabi niya, aalis na siya. May galaw shoutout sa UCC. James Ray, sabi ni sis, ano, maganda topic yan. Sabi ni Japet. Oh my goodness. Dan sa nakapin, pastor, baba mo yung ano para maipin natin. Ayan. Patamsak guys, patamsak. And, Tugang, Eugene, may galaw shoutout. Ayan. Thank you. Ano yung tanong, Tugang? Wait lang. Hindi ko nakita. Wait lang, kasi hindi ako nagbabasa. Daldal ako nagdaldal dito. Alam niyo guys, minsan kasi, hindi naman talaga ako magaling magyaw-yaw dito dati. Minsan nga, nervyosa pa ako. So, okay lang magsabi akong I love you sa kanya, ho. Oh, pwede naman. As a friend. Basta walang mali siya. Ganun lang. Pwede. Ikaw nga, diba? Kailan ba yung nag-I love you ka? Diba? Pwede naman. Basta wag lang talagang ano na parang lahat mo na, alam mo yon, yung parang maiirita na sa'yo si Tugang Connie, pwede naman, as a friend, kasi magkakasama tayo dito sa ano. Kasi hindi naman talaga tayo magkakakilala, guys. Sa personal, bihira lang, iba, wag yan ang bigyan ng Malaysia Gigolo. Oo, di ba? Sana yung ano ni Tugang GC Korea. Guys, wait, nawala na to na. Wait lang, Tugang.
Ayan, thank you naman dyan. Dan sa nakapin, nasa ana. Ayan, patamsak naman guys kay kay Pastor. Ayan, at nagbabalik si Pastor na mag-whitey. Ayan, I love you po Kuya Jigolo. Ayan. O, di ba? Ayan, ako nga, di ba? Nagsasabi ako, I love you, we miss you, ganyan. At si Ali Turkey, nagsasabi sa akin ng I love you. Pero walang mali siya. Pero pag binigyan nyo kasi ng mali siya, hindi na maganda. Di ba? Love mo as a friend, dito sa sa YT na virtual naman kasi yung pagkakaibigan natin. Ang iba magkakakilala talaga, personal. O kagaya kami namin nila Tugang BLDJ, nagkita-kita na kami. O ni Manay Kulasa. O di ba? Pero yung iba hindi pa. Kaya okay lang naman 'yon. Kadunga, may galaw shoutout. Thank you. Madam Press, may galaw shoutout. Kuntong Osim, may galaw shoutout. Thank you. Basta sagot ko lang dyan. Thank you, Jigolo. Kasi baka ma-in love ka. I love you sa walang mali siya. Nakakainis talaga to si Jigolo. O, di ba? Kahit nga si Jigolo, nakakagulo talaga to. Alam mo, minsan kasi nantitrip lang yung iba. Nantitrip lang yun. Pero, kailangan natin lawakan ng ating mga guys, open-minded tayo guys kasi yun si di ba si Ali, andyan si Papi, minsan sasabi ko pa at binabasa ko pa yun, maray na udto. Jerry, may galaw shoutout. Kwento nga sa may galaw shoutout. Thank you guys sa pag-stay sa aking live stream ngayong hapon at magbaba kayo at patamsak kay Pastor Jesse Korea Adventure sa kanyang premiere na nagbabalik sa pag-YT. Ayan, welcome natin. Asan si Bunso? Common words na yung I love you. Depende na lang sa interpretasyon at pagkaintindi na at binigyan mali siya. Ba't di natin ma-please lahat Ate Bicolan? Oo, kasi iba-iba nga talaga ang Kasi minsan, halimbawa, sinabihan ako. Kasi ako nangi-stalk talaga ako, guys. Lalo na yung mga hindi ko na mangi-stalk ako sa artista or sa kakilala ko. Stalk ko nga ito kasi hindi ko naman siya tig-subscribe. Stalk ko siya. Oh, stalker din ako. I love you all. Sabi ni Tugang Gen 3. Dan, si Kuya Abel sabi ni Kwentong Osi. In love na nga ako, Connie. Kahit di siya in love sa akin, okay lang. I love you, Manay. Walang mali siya, pero mali siya. Sabi ni Kadunga, oo. Either na lang kung talagang, nag-I love you si Bicolana kay Kuya IG or kay Boss Vlogs. Wala. Di ba? May mali siya na. Pero pag mga PM na iyan, di ba? Iba na 'yun. Di ba? Either na lang kung pag-uusapan about sa YT, ang pag-uusapan hindi yung love life na may gusto ako sa iyo dahil ganito, di ba? Stalk ko yung crush ko, di ba? Crush, pero kailangan nasa lugar, di ba? Madam Pre, sasabihin mo ba sa amin kung sino ang crush mo? Di ba hindi? Hindi ka magta-type dyan, crush kita, in-stalk kita, ganon, di ba? Hindi ka magsasabi dyan, Madam Pres. Nasa sayo na yan. Kasi malay ko, taken na yung crush mo, di ba? Nasa sayo lang yung crush mo. Hindi namin alam. Basta may crush ka, hindi namin alam kung sino. Ganon lang yun. Di ba? Ang dami nyo, 22 million in the house. Kasi love life. Ay, nako. Kasi dapat magpakilala ka sa kanya. Malay mo, ma-develop siya sa'yo kung sakalang makilala ka niya. Sabi ni Kutugang ko, tingnan mo, may idea ka na, Jigolo. Ayan sinabi ni Tugang Connie. Kasi dapat magpakilala ka sa kanya. Hindi yung fake ang ginagamit mo dyan. At wag mo akong i-message dyan na magbibikol-bikol ka pa dyan. Sabihin mo kasi, direkta. Wag dyan sa chat, ha? Wag dyan sa chat. Pero pag hindi ka sinagot ni Tugang Connie, Jigolo, nakakagulo ka. Pag hindi ka pinansin at text ka ng text or message ka ng message, pag hindi ka, ang ibig sabihin niya, ayaw sa'yo. Ayaw kang makilala at ayaw sa'yo ng tao. Nag-gets mo ba? Nag-gets mo, Jigolo. Ikaw ayan. Yung PM ko ate, nag-heart-heart lang yung mata ko. Like this. Wala yan talaga to. Ano yan? May sore eyes ka ba? Kaya nagpula-pula yung mata mo? Ano sinabi mo? Nag-heart-heart ka lang. Hindi ka nagpakilala kung sino ka talaga. Kasi wag mo na akong i-guess kasi baka magkamali ako at mambintang ako ng iba. Di ba? Example na lang natin si Tugang Connie at si Jigolo, no? Ayan. I love you too na po, sabi ni Tugang. Kadungaw!
Di ba? Ayan, I love you. Oh, wag mo na akong tanungin kung nakita mo siya o nakita mo dyan, kung tingin mo ayaw sa'yo ng tao, itigil mo na lang para hindi masaktan. Yes, kasi once kasi guys na ano, ang babae guys, ganito yan. Kasi babae ako at experience ko yan. Pag once kasi na isang tao na hindi mo gusto, tapos buntot ng buntot, ayaw mo, hindi mo pinapansin, ang ibig sabihin yan, ayaw talaga sa'yo. Or hindi man sa nagpapakipot yung babae dahil kasi minsan mahalata mo naman kung nagpapakipot o hindi, talagang ayaw talaga sa'yo, no? Huwag ka lang mangbintang para di ka magkamali. Hindi nga ako nagbibintang. Pero may CIA na akong kinuha, Gigolo. Sabay ganun. May CIA talaga. Ayan, patamsak sana premiere dyan ni JC Korea Adventure. At talagang topic natin, love guys. Ayan. Gigolo, magpakilala ka. At para hindi kami, guess ng guess kung sino talaga at mambintang kami ng mga taong wala namang kinalaman dyan. Diba? Tugang Connie, okay lang ba sa'yo magpakilala si Gigolo? Para hindi na gumulo yung utak mo kung sino. At sa akin ni Tugang Connie kung sino ka. Kasi nag-message ka na hindi ka naman talaga kilala. Kasi totally naman, wala naman kaming kilalang Gigolo dito sa Team Tugang. Diba? Wala kaming kilala at wala kaming friends sa Super Friends lalo na. Wala kaming kilala. Tapos nag-aati ka pa sa akin. Sino ka talaga? Gainalin, pag malinis ang intensyon ng tao, dapat magpakatotoo. Ayan! O diba? May mga idea na kayong sinasabi ni Tugang Connie. Ayan, Gainalin! May galaw shoutout! Tamsak man ay, padaan lang. Naglilista pa ng pa-entry. Sige, guwapa. Thank you, Gainalin. Ayan, at magpakilala, sabi ni Tugang Connie. Ayan, na si Tugang Connie? Open-minded siya kasi, yan. Tsaka, yan. Hindi na tayo mga bata, guys. Ayan. Alfred Banga, may galaw shoutout. Thank you, Tugang. Jenny Villaro official, may galaw shoutout. Thank you. May nakapagsabi kasi sa akin na kahit daw ayaw ng babae, basta wag lang susok, pwede raw magbago, ha. Pwede rin, depende talaga. Ganun lang. Tamsak, thank you, Jenny. May galaw shoutout. Ayan. Hello pa ding Rolando, may galaw shoutout sa aking FB. Ayan, type kayong kasa para mababa ni Nightbot. May mga bago tayo dyan, guys. Ayan, para hindi tayo magchismisan talaga about love. About sa mga stalker. Ayan. Kasi stalker yan. Matatawag ko talagang stalker yan si Gigolo. Kasi hindi namin alam kung sino talaga to. At bago lang ang kanyang channel at bago lang ang kanyang FB. Diba? Ayan. Sige. Ang daldal ni Manay ko lang. Ay na, may galaw shoutout, sabi ni Tugang Alfred Banga. Thank you. Normal lang yung humanga at magbangag sa isa na basta magpapakatotoo. Sabi ni Tugang. Ay, si Jenny pala may jacket na. Gigolo, yes, tama ka. Experience ko na yan sa kapatid ko. Pinaasawa ko siya sa hindi niya kasintahan. Ganun ba? Ayan, type kayong kasa, guys, or may mga premiere. Patamsak naman kay Pastor JC Korea Adventure. Ayan. Thank you so much. Thank you, guys, sa mga nandiyan at sa mga Team Tugang at sa mga bagong Nice topic, sabi ni Lola Krong. Ayan, sabi ko mamamalingki ka, Krong. Nice topic. Salamat, Jenny. Type kang kasa, Jenny, para mababa ni Nightbot ang inyong bahay. Jenny. Ayan. At ko niga, mega love shoutout. Ayan. Jenny, kasa po ba? Oo, kasa gawa pa. Ayan. Binaba na ni Nightbot. Wow! Ang laki. Ang laki ng bahay ni Jenny. Premiere. Sige, Tugang Alfred. Patamsak naman, guys, muna kay JC Korea Adventure kay Pastor, guys, sa kanyang premiere. And ipin natin si Tugang Alfred Banga sa kanyang premiere. And later, matagal pa pala yung kipapi. 12:45 pala dito sa amin. Yahoo! Alfred Banga, sabi niya, Mari Shots! Hello, may galaw shoutout! May galaw shoutout, Mari Shots. Ganun lang, guys. At pag alam niyo, guys, na nagtatype dyan na okay si Tugang Connie, sinasakyan niya. Pero may mga tao, guys, na hindi sasakay at talagang i-block or mapikon talaga pag sinabihan mo na kung dyan sa na ganito, ganyan. Diba? Salamat sa pag-pinhost. Salamat din sa mga nagtamsak. Hindi pa ako nakatamsak, Pastor. Ayan, sige, wait lang. At ipin natin yan kay Tugang. Patamsak naman, guys, sa mga hindi pa nakatamsak kay Pastor. Simple celebration.
Kailan ba tutugang? Ngayon, alauna. Alauna. Ayan, tamsak na ako. Tamsak na. And patamsak guys kay Alfred. Kay Tugang Alfred guys. Thank you, Jigolo. Totoo yun. Sabi ko at hindi kita kilala. Oo. Magpakilala ka, Jigolo. At baka kung kilala kita at binata ka, basta, ninang pa ako. Sabi, ninang walang pera. Ninang talaga. Ay, nako. Ayan, tamsak na, Pastor. Asan na si Alfred? Wait lang. Ayan, upcoming live stream din ni Sis Bit Lily. Guys, binaba niya, patamsak naman, guys. Pinati niyan maya Tugang Sis Bit Lily. Thank you so much. Thank you, guys. And patamsak naman kay Alfred Banga, guys, sa kanyang premiere. Ayan. Daming tamsak kay Alfred. Ako minsan din ako nagbabakas pag ako ng premiere ni Alfred. Ang daming tao at ang bilis ng chat. Tamsak na, Tugang. Ayan. Yung patamsak naman kay Sis Bit Lily, guys. May topic pa ba tayo? Jigolo saka na ako magpakilala. Pag may ticket na ako papuntang Morocco. Hello, Tugang! Auntie Codet, nagalam shoutout. Nagalam shoutout. Thank you, Auntie Codet. Good morning. Jigolo, wala ka ba din love life? Ayan, wala siyang love life. Wala siyang love life, Tugang. Sis Bit Lily. Ayan. Wow, okay na pala, haha, sabi ni Tugang Alfred. Guys, patamsak naman kay Tugang Alfred Banga. Then after 10 minutes, ipin natin yan kay Sis Bit Lily. Mamaya may live stream siya. Sinong gustong umakyat? Kasi pwede naman tayo nang umakyat, guys. Ayan. Yung gustong kumanta, guys, kumanta. Thank you. Salamat sa mga nagtamsak. Tamsak na, Tugang. Ayan. Hala ko, magkaroon ka na talaga kasi. Puntahan ka ni Jigolo. O, punta daw siya sa Morocco to, sis. Wala pa atang pamasahe. Ganap pa. Nagbilad pa ng mais. Di ba? Sabi mo nung isang araw, nagbibilad ka ng mais. Kaya, Manaylor, may galaw shoutout. Thank you, Manaylor. Thank you. Salamat sa patamsak dyan, Manaylor. Type kayong kasa, guys, para ha. O, diba? Tawa ka dyan. Sige, tawa ka. Pag tinabag ka dyan. Dan Alfred Banga, thank you, Kwentong Ossi. Salamat. Kwentong Ossi. And baba ko din yung ni RPTV Madrid, guys, sa kanyang premiere. Maya, mga isang oras pa. Magkasunod si Alfred si Pastor Jesse Correa alauna dito sa amin. Saan yung Garden of the Morning Crown? Ayan. Yan. Thank you so much, Manaylor. Always here, Tugang. Thank you, Manaylor. Thank you sa support, Manaylor. Ayan. Ngayon, maiksi lang naman tong premiere ni Papi. Guys, mamaya, siguro mga 4 minutes lang siguro to. Or 5. Ayan. Pasensya, sis. Kaya kung akyat ako hindi makakanta kasi paus na paus. Oo nga araw-araw ka kasi nagla-live, sis. Okay lang. Hindi man makaakyat kasi nasa work. Tapos, pagdating dito, alam mo naman pag gusto kong umakyat-akyat ako. Okay lang yan. Ayan. Patamsak, guys, kay RPTV, binaba ako and ibaba ako na lang magbaba 6 bit ng inyong upcoming yan. Ano ba yun? Yung live. Kasi dapat kantahan yun. Tapos ilang oras yung yung kantahan doon sa'yo. Talagang mapaos ka doon. Kami nga hindi kami araw-araw talagang masakit sa lalamunan.
Ayan. Video lang ako sis. Sige sis. Ayan. Ayan sis Beth Lily guys, upcoming live stream mamaya guys. Patamsak naman sa mga hindi pa nakatamsak. And sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman. Thank you guys sa mga nandyan pa. Thank you so much. Dan kay RPTV. Thank you Tugang James Reed. Thank you so much. Thank you guys sa mga magtamsakan muna tayo after siguro ng 1 hour. Ayan. Kung sinong gustong umakyat, akyat guys. Sa mga sa may mga premiere, baba lang ng premiere or upcoming live stream. Thank you James Reed. 7 hours live ko. Ay, grabe naman yun. Grabe talaga. Grabe yan. Sis. Kaya dapat, alternate din. May harang ba ako? Wala, Excuse me. Wala ata itong harang. Lagyan ko lang ng harang, guys. Sayang naman. Ay, Madam Press, walang harang. Wala po. Okay. Kasi, nakalimutan ko na tugang kagabi. Talaga. Ang dami kasing ang daming, pagising ng umaga parang ayaw kong magbangon. In my life, kailangan magluto. Diba? Kailangan magluto, kailangan ng Para pag naupo dito, nako, Diyos ko. Sige. Lagyan ko tugang ha. Ayan. Full pa kay Beauty Lily. Thank you, James 3. Ayan. Salamat sa mga guys, sa patamsak dyan. Ayan. Sa mga hindi pa magkadikit, baka hindi nyo pa kadikit yan. Mga Team Tugang yan. Si Alfred Team Tugang din yan, James 3. Nagla-live stream din yan. Nasa Korea. Si Jessie Korea Adventure. Nasa Team Tugang din yan. Kaya lang, nagpahinga. Hindi naging active si Pastor sa YT. Ayan, i-on ko na guys. Okay na siya. Okay na! Ayan. Kung walang aakyat, ako muna kakanta guys. Para pwede kayong baba or type kasa para mababa ni Night Butang ninyong mga bahay. Ayan, thank you so much. Di pa ako nag-almusal. Kaya, ito ang almusal ko, YT. Kasi kaluluto lang, naligo. Ay, nako. Hirap, Okay lang kung kami lang ni RTTV. Kahit walang luto dyan. Tinapay o man. Okay na sa amin. Pero may mga bata. Pero yung mga bata, pag hindi mo sinabihan kumain, hindi naman kakain eh. Kaya, ayun. May premiere seat. May premiere si Chichay. May premiere. Ito na lang. Kakantahin ko tong kantang ito. Kung may mga nagugustuhan kayo, tago nyo na lang guys, lalo na pag take na yung bakit paulit-ulit ako, no? Paulit-ulit talaga si Bicolana, nakakainis to. Ayan. Ayan, Bitlili, amazing, tamsak dan manay, thank you. Yung dumikit sa akin, may bakas nyo ako, ibabalikan, sabi ni Sis Bitlili. Balikan nyo guys, balikan nyo. Thank you so much. Thank you guys sa mga nandyan, sa always support sa akin channel, lalong-lalo na sa Team Tugang. Ayan. Iba-iba man ang team natin. Salamat talaga sa always support sa akin, guys. Ayan. Gonfreaks, Gigolo, totoo yung nangyari sa akin. Kaya kaya lang magkaiba tayo ng case. Nakakasama ko kasi siya. Binasted ako. Ayaw daw niya. So, ginawa ko pero kinausap ko siya na wag niya na akong pigilan. Video lang ako manay, busy pag Sabado at Linggo, luto at nakismugpat. Sige, walang problema, Tugang. Amazing, Mami. Thank you so much. Thank you sa pa-video mo dyan, Tugang. Thank you. Okay lang. Walang problems. Ayan. Salamat po sa Team Tugang. Lagi akong welcome. Oo naman, Pastor. Na naman ako. Limited na naman ang ads ko. Laging limited ang ads ko pag nagla-live o stream ako. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Mahahalin siya. Pinagbiyang hanggang na in love siya. Kasi sana 23, sana all japit. Ayan. Ano sabi ni Tugang
Thank you so much! Thank you talaga, guys. Sabi ni Tugang Kuya Ay, sana all 23. Thank you. O baka naman, nilagyan mo ako ha. Umahan. Kasi alam ko naman na love nyo ako. Ni Tugang Boss Gloids na always nandyan sa akin. At hindi talaga guys, die hard. Hindi yan sa die hard sa akin yan mga yan. Kundi sa pakikisama yan guys. Dahil alam nyo naman na mababait naman talaga yung mga natin kapatid naman nandyan. Ayan. Hindi nyo lang yan makita sa live stream kasi iba yung nilalabas nila. Ilalabas nila. Pero kilala ko ang mga ninja moves nila, guys. Ayan. Isa lang. Di ako naglagay. Di ka naglagay, Tugang. Ayan. Sige, kakanta na lang ako, Bal. Wala akong singer ngayon. Kuya Ay, umakyat ka na dito. Kasi 23 ang tao ko dyan. Sige na, umakyat ka na. Ayan. Auntie Kudet, okay, mega love shoutout. Chess Mix, mega love shoutout. Alo, huwag niyong lagyan ha. Huwag niyong lagyan. Para sa inyo, lalo-lalo na kay Tugang Connie. Mega love shoutout. Ay. Sandali na, teka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita na may samaan ba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Minamahal ako ang pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong ma-block sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Thank you so much! Sandali lang, teka lang. Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap ka, wala nang ba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Ni naman ako ang pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong ma-block sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong ma-block sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko na
kahit hindi tayo singer. Ayan, thank you sa mga nandyan. Uy, bakit nag-24 kayo? Thank you, Tugang Unika, kay Jude, Amazing Mami. Ayokong alamin. Basta, lalaki at Diego, di ka type. Ha, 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 sabi niya. Ayan, bakit ikaw pinagbintangan? Kuya AJ, kilala mo ba ako? Ayan. James Ray, thank you guys. Ayan. Auntie Kodate, amazing. Thank you. Tamsak na. Guys, may binaba si Kuya AJ, ha, smile ka lang. Ha, ha, sabi ni Gunfrix. Bakit? Cheese mix. Ayan, may premiere siya. Hala, bakit ang mga issue na naman nito? Oy, may mga issue na naman kayo dyan, guys, ha? Ayan, thank you so much sa mga, nandyan, guys. Or gustong makijamming sa akin. Please, akyat naman kayo, guys. Talagang papaus. Ayan. Sige. Para sa inyo, guys. Para sa inyo, entertainin ko kayo kahit ako lang dito sa taas. Kung kaya nila akong tiisin, sabay ganon. Mga yan sa Team Tugang, tingnan natin kung matitiis ninyo akong mag-isa lang dito sa taas. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan. Connie, andito ba si Guapa BMC? Nandyan, pero nagtamsak lang siya. Ewan ko, Tugang. Ayan. Paano ako akit? Walang hagdanan. Aray ko, wait lang, Tugang. Wait lang. Ayan. Sabi na hindi nyo ako maititiis. Ayan. Hindi nyo ako matitiis, guys. Pag ako'y, alam nyo naman, si Madam, Damin. Hindi naman. Oy, biro. Kuya AJ, akyat, sabi ni Mylene. Si Mylene, no? Andyan pa na baka si Mylene. Okay lang yan, Mylene. Biro ko lang yan. Okay lang, guys. Para nga, wala akong kaagaw sa mic, di ba? So, para sa inyo, guys. Wait lang. Ayan. Ang ganda sabi ni Kuya AJ. Tugang kami kaakyat. Sige na. Para sa inyo. Ayan, mangarap na lang kayo, guys. Pag taken na, mangarap na lang kayo. Talaga yata wala nang pag-asa upang ako'y iyong ibigin pa. Paano mangyayari gayon ako'y di mo pansin? Paano mo malalaman sa'yo'y may pagtingin? Lagi na lamang sa aking isipan, sana ito'y iyong maramdaman. Nasabi ko na sana na minamahal kita, nung lang malalaman pag-ibig ko'y hanggang. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bala na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Kung totoong lahat ng yan, sana ako'y nangangarap na lang. Masaya man, yan ay pangarap lamang. Hindi naman ako gano'ng masasaktan. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit manahal ka ng iba? Ngunit di bala na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Albayano. Ako si Albayano. Thank you sa pagbalik. Sige, baba ka, Tugang. Paano mangyayari ngayong ako'y di mo pansin? Paano mo malalaman pag-ibig ko'y hanggang?
Mangarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bala na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Thank you, JC Korea Director. Ngunit di bala na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Mahal naman kita. Thank you, Kwentong Nosy. Thank you so much, guys. Salamat. Ayan. Salamat. Wait lang. Sorry naman sa may nag-antay dyan na sa baba. Oy, wait. Sanchi ilan. Sanchi. Ayan, Sanchi. Ayan, welcome natin ang ating tugang na napaka-supportive na gwapo. Gwapo talaga ang tugang natin na to. Ayan, wag ka nang magsoilis tugang gon. Ha, gwapo ka rin. Kaya akyat ka mamaya pagkatapos mong mag-vacuum. All the way from Norway. Maraming stalker. Kuya IG! Stalker talaga. 20 months! Okay. Tuon na naman ang puso ko, tumitibok-tibok at mayroong binubulong. Tila mayroon kang nadarama, umiibig na yata sa'yo, sinta. Kaya't sana'y pakinggan mo, ako ay di magbibiro. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba. Paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita, walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal ko. Shout out Mylene Angelo, Mami UK. Kung mayroong kang nadarama, sana'y wag nang itago, sinta. Amazing Mom. Pag-ibig na wagas ang alay sa'yo, pangako ko sa'yo'y hindi na maglalaho. Kaya't sana'y pakinggan mo, JC Korea, ako ay di nagbibiro. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba. Paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita, walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal ko. 1 million in the house. Thank you so much sa iyong patuloy na pagsusuporta kay Bicolana Española. Kuni B. Japit, JC Kuya Alvin George Pinto, Consider Lola ni Krong, Marites Karen, Mylene Angelo 18, Twilly Mom in UK, Zabana Ramos. Kaya't sana'y pakinggan mo, ako ay di nagbibiro. Vaniloftan, sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba.
paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita, walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal kita, walang iba. Paniwalaan mo sana ako, sinta. Mahal kita, walang iba. Sa puso ko'y walang katulad mo. Mahal ko. Mahal ko. Yan, shout out sa inyong lahat. Thank you, Tugang Kuya IG and Savannah Ramos. Ayan, may binaba siyang ano pa sa puso niya. Dahil kasi may binaba. Wait lang, gwapa ha. Si Chismax ay si ano, si Vanillop Dad. Si Vanilo pala yun. Ayan. Thank you, Savannah Ramos. Ayan. May mga ano dyan, ang aking co-host na si Kuya RJ. Ano naman, pa-love-love naman. Titingnan ko yung ano, mag-ano lang ako. Ano ha? Wait lang. Host, pag may akyat na host, bababa ako host ha. Samahan lang kita. Sige. Mag-ano lang ako. Kasi hindi pa ako nag-almusal. Ganun Kumain din lang ako. ako ngayon ng yogurt. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Sige, Tugang. Pag makita ko lang kasi na may mga tao dito na masaya Sige, ma'am. at Thank saka you. na-inspire, mabusog na rin ako. Ganun ba? Kasi Ayan. kayong Thank you lahat so dyan much. sa baba ang pagkain ko. Kakainin ko kayong lahat. Mayroon akong dalawang beater dyan na Mylene! Thank you, Mylene. Ayan. Mayroon Bakit akong may tuwad ka na? dalawa. Sige lang, Ayan. tuwaran mo ko. Wala. Galit ka ba sa akin? yung mga tuwad, wala na yan eh. Hindi ko na-feel yung mga tuwad. Kanina, napansin ko kanina Tugang, wala na talaga yung tuwad. Parang wala lang. Parang, Oo. Karen na. Oo nga eh. Thank you, James Pag Reed. masanay Thank ka, you. sanayin lang kasi. Totoo. Kaya, hindi na ako dyan, okay lang walang problema. Bahala kayo dyan. Sinong manigas dyan? Sabi ko nga. Yan, sinong manigas? Wait lang, Tugang Ayan, Kever na sa mga tuwag. Oy, sabi ni James Reed. Oo, wala naman yun, guys. Wala ang trabaho ngayon, James Ray? Or nasa work ka pa rin? Ayan, pasugod sa live, YT si Julius Maristela, sabi ni Maylin. Savannah, hayaan na silang Savannah Ramos, type kang kasa. Ayan, sa akin may mga tumuwad na, bahala sila. Oo, hayaan na natin yan. Ayan. Basta tayo, enjoy lang kami guys, walang stress dito. At ano man ang namin, topic namin, wala kaming guys, ha? At wag natin Wala kaming pinatamaan. Wala Kailangan lang kaming na open-minded kayo kasi Yes. pag ma-feel nyo kasi mga kapatid na parang ako ang pinaringgan. Nagsalita lang kami, may kasi may kalayaan tamo salita. Hindi naman namin na kayo yan. Para may topic lang kami, may topic lang dito sa live stream, ha? At alam mo na, para mas enjoy at Marites kasi kami mga Tugang. Mga marites kami. Wait lang, Tugang wait lang. Basta Saturday Kuya IG, di busy. Sana all, hindi busy. So while si Bicolana mga kapatid ay maghanap ako ng kanta. Kakantahan ko lang kayo kahit narinig nyo na yung makanta ko. Kasi wala pa si Bicolana. Mahirap naman na magsa-silent lang ako dito. Basta alam nyo naman na ganyan lang talaga ang boses ko. Hindi ako kagaya ni James Ray na magaling kumanta. Maghugot-hugot. Pero bababa na ako pag may akyat para may kasama si Bicolana.
daldal si Kuya. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa ibang ilis, hindi nagpaalam, di nagpaalam, di nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo ang iyong pagkawala. Alicia Ali, lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw kaming hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin kami. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Kami sana'y patawarin na. Emily Liwan, mag-love shout out. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala, Maylin. Inibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw kaming hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin kami. Oh, nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Kami sana'y patawarin na. Nangihinayang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Kami sana'y patawarin na. Back to your host and Tago Me. Yes. Ayan, thank you Kuya IG. Ayan. Thank you to Hello, mega love shoutout. Alisa Ali, mega love shoutout. And Emily Liwan, mega love shoutout. Thank you for coming, guys. Thank you. And welcome natin ang ating kapatid na si Tago Me TV. Mega love shoutout. Ayan. Okay lang yan. Thank you, Maylin. Thank you, Maylin. Ayan. Walang problema, Maylin. We miss you, Maylin. Pero okay lang kahit hindi mo ibaba yung ang aming mga link. Okay lang. Hindi namin inoobliga ikaw na to drop may mga namin, ha? Walang problema. Walang problema. Kung iniisip mo na hindi ka nakakapag-support sa amin, walang problema yun, Maylin, ha? Ayan. Basta nandito lang naman kami. Sa pagbabalik mo, nandito lang kami. Ito masabi ko kay Maylin. Maylin, alam mo, ang pinagdaanan mo ay isang pagsubok ng buhay, kapatid. Ito lang maano ko sa'yo. Focus ka lang dyan. Huwag kang mag-alala na, huwag kang mag-isip na
kung hindi ka makapunta sa mga friends mo, baka iwanan ka na nila. At hindi kami Huwag kang naniniwala. mag-isip sa Kami na WH lang mo. iniwanan. Mm. Kami ang laging iniwanan, hindi kami nang iwan. Yan ang tandaan mo. Dito sa Huwag kang Freedom. mag-isip sa WH mo kasi bago ka pa lang namuni, so nandyan pa yung 4,000. At huwag kang mag-alala Saka, kahit pagod Oh, Ate ang gusto ko lang, bibigyan. focus ka lang. Focus sa pagkuan. Focus sa hanap ng trabaho. Huwag mag-cellphone pag mag-apply ha. Yung huwag ka mag-vlog kasi baka may nagmamasid lang tapos maisip, ito naka-cellphone, nagba-vlog. Ayoko ng ganito, hindi ko to anuhin. Focus, tapos pag makahanap ka na ng trabaho, mag-YT ka lang sa oras ng pahinga. At saka wag mong habaan para healthy yung pag-isip mo at saka yung katawan mo sa trabaho kinabukasan. Halimbawa, 2 hours ka lang sa gabi. Hindi kailangang mag-support ka sa iba para lang hindi ka iwan. Pwede ka namang magtamsak sa mga premier nila or LS na yung mga nakaraan. Ganyan. So kung O replay. sabihan mo ako WH, bigyan kita pag maubos na. Ako bahala. Christmas, bigyan kita. Para ipadala mo sa mahal mo sa buhay kung wala kang kuan. Wow, galing naman pang talaga nagsabihin ng na ating nila. tugan. Ha? Kaya Grabe. huwag ka mag-isip. Grabe, tingnan mo Ang gusto Mayun. ko, focus, gusto ko sumaya ka. Gusto ko sa panahon ngayon, mayroon pa ring natitira sa iyong word na pag-asa. Umaasa din rin kami na babalik din sa normal ang lahat. Okay? Huwag kang umiyak. Nandito lang kami. Live with say hello, mega love shoutout. Ayan, bago kumanta si Tago Nami TV. Ayan, thank you. Hindi talaga ako natiis. And mayroon akong kakantahin para sa inyo, sa Team Tugang, sa For Friends, at sa lahat ng mga nagtitiwala at sumusuporta sa akin till now. At sa mga hindi nagtiwala at basta. Aray ko! Basta sa inyo to. Di na ako magbabanggit. Wait lang ha. Kasi Live with naghahanga. SA, may love shout out. Thank you. Life with SA. Ano to ibang lahi tutugang. Stay put ka lang dyan, Tago Nami, ha? Huwag ka mag-alala, nandito si ate. Ayan. Covers PH. Mega love shoutout! Digiton! Wala si Digiton, nandyan. This is for you guys! Kinanta ko to kagabi sa live ni Kuya IG. Gustong gusto ko to. Never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you, and that I should never go away. When you close your eyes and try to feel the way we do today, then if you can remember, wala na ako. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. When you came along with me, and there's no once more and I see. And so by the way I thank you, and then for the times when we're apart, when they close your eyes and now the words I come
Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Thank you, Emily Liwan, sa iyong pagkulay dyan. Thank you so much. Thank you sa pag-share ng blessing. And sis Twinnie, Mom in UK, thank you so much sa pag-renew ng membership. Thank you so much. Yan, para sa inyo. Thank you. Yan. Sir Sir Leo, Leo Tutorial, magigilap shout out. ang galang shoutout, Nicole. And Tago me. Hello, Tago me. Mag-unmute ka na. Hello. May galang shoutout. Hello, 안녕하세요. Ayan. Ayan. Thank you so much sa Sir Leo Tutorial. Baka naman gusto mong mag-tutorial sa amin. Kanta ka. Ikaw. Ayan. Ayan. Thumbs up Hello. po. Thank you sa thumbs up live Akala with ko si SA. Boss. Thank you, Chay, sa pag-akyat. Lahat na lang na si boss ang pagbintangan ko. Sinisisi nyo agad si... Hindi, ako, kilala ko na. Thank you, sis, ha, sis Emily Liwan. Wala Salamat sa ni Kuya pag-share. ID iba. Ako, Bababa na ako kasi at may kasama na si host sa taas. Uy, bakit? Diyan ka lang. dyan ka lang, tugang. May Diyan ka gagawin ka, stipot ka lang dyan na, Diyan ka lang. Kahit hindi ka huwag ka nang magsalita dyan. Oo. Ayan. Hindi ko kayang hindi magsalita. Hindi ko pinanganak na maging tahimik. Hindi! Uisit. Lagyan mo ng pagkain yung bibig mo para, para Ay, hindi ka nako. Ako mapagsalita. nga, di ba ako na, almusal? Kasi parang, siguro next week, adjust ko yung 2:00 dapat ang live ko. Kasi parang, nagagahol ako sa oras. Alam mo yun? Hindi ako nakapag-almusal. Sarap ba yan, Kuya Madali. IG? Anong kinakain ni Kuya IG? Yogurt lang nga lang ang almusal Yogurt. ko. Tama Oo, yan, ano. tugang. Alas 12:30 na, almusal ko pa. Ano Tama yan, naman, tugang. YB? Diet ka, diet. Actually, ayokong ayokong mag-LS ng umaga kasi tuloy-tuloy. Oh. Pero hindi sana ako akyat dahil gusto kong back to normal life after sa LS ko. Gusto ko lang magyaw-yaw tapos wala pang umakyat ka Bicolan, sabi ko sige akyat mo na ako habang nag-antay ng iba. Tago Hello, me. Sir Leo. May nakahanda ba sa iyo na wag mong itago. Wag mong itago kung ano ka. Ayoko. Let them Hello, all the way from Taiwan. let Yan them na. them. Tugang. Ayan na. Thank you so much. Hello. Welcome natin ang ating tugang. Mahirap, Program. Kuya IG. Huwag mong Mahirap. ipagkait kung ano ang kagandahan meron. Uy, si Madam Pris ang Team Blossom! Yan na. Hindi, mag-guard lang yan si Madam President kasi si Madam President hindi yung kakanta, lang, mag-guard lang yan dyan. Diba? Madam? Hello. Pastor, thank you, Pastor.
And ano, Emily Lee, one type kang kasat gwapa para ano, ma-pin ko yung ano, kasi may heart kasi sa una. May heart sa una yung pangalan mo. Yan ba yung ano, main channel mo para mababa natin? Digiton, thank you. Si Digiton. Sino to? Tugang. Siya yata yung umakyat bagong nung bahay. nakaraan. Bagong Aba. bahay. Okay, Hindi ba okay. siya yun? Hindi. Hindi. 36. Hello po kay kay Sir, ano pangalan nito? Sir Leo Tutorial TV. Tugang Chat. to, ano, Sir Leo. Nakabiji lang po, hugas plato ha. Si Pastor maghugas. Ay, si GC maghugas. Mm-mm. Itapo na yan na plato. Anong plato ang hinugasan mo, GC? Uy, Tugang! Wala! Yung plato na minsan lang mababasag? Bawal pa sa wine. Uy, Digiton! May live Sky Girl, may love shout out. Yahoo! Mayroon ako mga hagdan dyan, guys, yung gustong makigaming. Tugang, may life. Skybell, thank you, Tugang, sa pagpamember dyan. Si Digiton, nagkakanta siya ata. Kakanta ba to? Pakantayin na. Ayan. Siguro, Chay, mayroon ka, Chay, muna? Mayroon kang awitin na iaalay sa amin. Ngayon. Ayan. Bisa, Sige. Tagalog na Tagalog. Awit. Siyempre. Mm-mm. Yeah. Kompletong kinainan Teka ko. lang, mag-share screen lang ako. Tugang may live Scarlett. Thank you ha. Salamat. Parang Yung mayroon platong kaya. kinakainan po. Oo, kasi kinakain naman talaga yung ano. Yung nasa ibabaw ng plato. Tugang. Mana nagbibilis ko kanina kuya hindi ko nabutan pa member. Okay lang yan, Miss Life. Huwag ka magpa-member sa akin para wala kang utang na loob. Nanood talaga. Ayoko ng utang na loob. Diyan lang, carry. Walang member sa akin. Sige, Ikaw, tanggalin Madam ko na Pres, yung i-end member mo ko. na ha, i-end mo na. Ayan. Mamaya po, nasa program po ako. Ay, sige, akyat ka, Digiton na. Salamat ha. Akyat ka para makilala ka namin. At para maging 50 yung mo, subscriber, para maipin natin. Dinidikitan ko na. Kasi baby pa, 36 pa lang yung kanyang Tugang May, thank you ha. Tugang May. Na siya. May binaba na siyang bahay. Si DJ. Oo, mayroon na. Mayroon na sa taas. Okay lang, hindi nyo ibababahay ko sis. Kinig lang. may Utang sa kami- labas na lang, kuya. Sis Emily, type ng kasat sis Emily kasi para mababa ko yung bahay kasi hindi ko maano. Ilagay ko sa, night boot. Iro naman na sa step 2 ko. At Bakit saka Tugang? ikaw, Madam Pres, Mamaya pag ikaw Tugang, ay tulungan ko namin. walang matambayan, pwede ka namang umakyat din kay Bicolana para may kasama siya dyan. Ikaw Oo. magbasa siya, magbirit. Kasi biritira na itong baybay natin. Nakakahawa pala yung, huwag ka magtawag sa kanya na gwapa, ha? Kasi baka mahawa ka, baka bibirit ka rin. Pukpukin yung pintuan mo ng anak mo. Hindi yan ko pa. Ayan, may premiere si Ate TV. Oo, Tugang, nandyan na nakapin na. Kasi Error man na sa step 2 ko, bakit nag-error? Anong error? oo, nag-error daw. Nag-apply siya. Anong sabi? Apply Boss na. Gloes, nandyan ba si Boss Gloes? Tingnan Oh, natin. Tugang! Yan. Wait lang, Tugang May. Nandyan si Tugang Boss Lords, ang aming bossing dyan na magaling dyan sa mga ganyan. Within 3 minutes, oo, Tugang, mayroon premiere. LS ni Bicolana Saan nag-error daw ang step 2. Nandyan lang yan naka-BG si Tugang, si Tugang Boss Lords. Natin yan, pwede dito sa pwede dito sa Girl. Tingnan ko lang muna. Wait lang, Chay, ha? Sige, Chay, ready ka na, Chay? Please advise. Sige po. Natulog. Game. Kala ko natulog na si Jai. Chay. Hindi kasi may inaano pa kayo eh. Sige. Ladies and gentlemen, all the way from Huwag ko na sabihin. Okay na. Okay Laguna. na. Hayaan mo na. ang nag-iisang Laguna ba? Chichay. Sige pa. Sa balat ng Ayun na po kayo talaga. session. Huwag ko na sabihin. Ay. Oo, nag-e-echo kasi naka-share screen ako. Ay, No go in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is Kita ka na, huwag kami. in these waters,
chance to feel around me. Had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. There ain't no room for the things to change when we are both so deeply stuck in our ways. You can deny how hard I've tried. I changed who I was to put you on first, but now I give up. Go easy on me, baby. I was still the child, didn't get the chance to feel around me. Had no time to choose what I chose to do. So go on me. I had good intentions, and I suppose no one now probably doesn't even try. Go easy on me, baby. I was still the child, didn't get the chance to feel around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Alright, that's easy on me. Ayan. Thank you, Chay. Thank you, Chay. Paligo lang pala, pasyal kami. Tsaka nakakaganda ng boss ng mga nandito. Uy, O hindi ah. Tugang, welcome ka sa akin, welcome kayo sa akin. At hindi naman magaling Hindi din naman- 'tong kumanta at ang ganda Hindi pa. naman po contest. More Enjoy sabi lang. niya. Ayan, More. baka Chay, pwedeng Mm. one more para sa kanyang bagong Ah, member. sige. And Tugang Sige, din sige. ito at Ah, steward din. talaga? Yes. Ah, Oo, si si Hello May. po. May Life Sky Girl. Nice Oo, Sky Girl. ayan. Meron tayong bagong Jumoy Matira. Ayan. Hello po. Hello, Tugang. May galaw shoutout. Thank you so much. Christopher Kanya- Bayateco. Hello, may galaw shoutout. Chicha request song ko. Gisingin ang Gisingin ang puso. Sige, sige. Ayan. Kamyaap. Kantayin natin. Kalimhay. Hello, may galaw shoutout. Jomoy, may galaw shoutout. Thank you. Ayan. Thank you, guys. Salamat sa mga nandyan. Ayan. Christopher Hindi lang tayo, guys. Type ka sa guys. Daming bago. O, diba? Well, Yuso Nangot. May galaw shoutout. Ayan. Akyat ako. Okay. Akyat. Roel Yuson Angot. Hello, may galaw shoutout. Ayan. Palablab naman guys kay May, guys, ang bagong member natin. At si Emily. Hello, I'm new here. Kanya Shout out Ruel. O si Ruel yung yung kumanta sa LS mo Tugang ay sa Grand LS mo yung dinala ni Chrome. Okay. Sige. Pwede kayong akyat. JJ and Blood. May galaw shoutout. Thank you so Ang taas much. ng boses niya yung mga Guns N' Roses, mga Wow. Yes. Oh, natandaan ko. Red Roses. Kanya Talin. Wala siyang jacket. Uy, May, kung gusto mong umakyat-akyat ka lang, hingin ka lang. Kung wala ako dyan, hagdanan sa at welcome ka dito sa amin. Ayan. Wait, isang alo. tugang. Oo nga. Feel at home dito May kasi pag LS pag Monica na hindi na ako po magbabakas na ako nasa ilalim na ako nagtatago. Saan si Kuya Lance Back? Ayan. Sabi niya.
Ano lang yan dyan? Kanina nandoon siya sa ano, siya yata Ate, yung isang ninja na nagtamsak doon sa akin. solved na Ayan, ba? Ayan, May, si Gonfrex, makasagot yan sa sa step 2, ganyan. Sa step 2 tugang, Gone Freaks. Sinulat niya dyan kanina yung message ng nandyan sa, Hindi tuloy ako mag-apply tugang. yung mga engineer daw nila ang may problema. Pwede siya tugang. Tamsak dan host, DGM, vlog, mega love shoutout, thank you. Linda's World Internet. Wait lang ako saglit. Sige, sis. Ayan. Sige, Chay, mayroon, isang awitin pa. Apa. Ayan, sige. Ito Hello, po, request Jomoy, din mega love shoutout, Jomoy. Wait lang, Ayun gwapo siya. ha. Wait lang, Hello tugang. po. Hello sa inyo dyan, Kuya IG. Yan. Hello, shout out Joe Moy, ang lamig magsalita pa lang, lamig na. Para tong si Miss Life, malamig din magsasalita eh. Sige, May. Message ka lang kay Borlagaw, then mag-relay na lang yun Roel, sa akyat ka akin. lang Roel ha. Feel at home dito. Guys, yung gustong umakyat na mga dyan, na gustong kumanta, pwede kayong kumanta guys. Roel, pwede kang mag-akyat. Tugang. Pare Roel, make love shout out. Kamayab Talim, mega love shoutout. Thank you. Chay, sige. Go, Chay. Sorry. Sige, Okay po. mute lang. Maghanap ako ng makain. Sige. Ito po yung request ni Ate Connie. Thank you din Ate Connie for joining me on my last live stream. And para sa bagong member ni Ate Bicolana na tugang din. This is for you po. Nadarama ko pa yung mga halik na hindi ko mabura sa isip at diwa. Ilan narito ka pa. Naririnig mo ba mga patak ng aking luha? Mananatili na sa damdamin sinta. Sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di lang mawiin ang hati sa aking puso? Pipilitin ko limutin ang pag-ibig mo. Kung panaginip lang ito, sana'y gisingin ang aking puso. Thank you, Ate Chichi. Ngayon'y nangungulila. Sige lang, Ate May, baba mo lang. Sa iyong mga lambing at pagsuyo sinta, ibabalik pa ba? Kung wala ng pag-ibig mo, wagas. Sa bawat araw, bawat tibok ng puso, ikaw ang nasa isip ko. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking
you, Ate Connie. And for Ate May. Yes! Ayun. Galing naman. Ayan. Thank you pa. Thank you, Chay. Tugang May, ang bahay ni Chichay, si Chichay, binababa ni Nightbot. Ako magbababa na niya yung premiere. After ng within 3 minutes si RPTV Madrid ang kanyang Ay, premiere, sige. guys. Punta Please, muna. support natin, guys. Ayan. And si Chichay, yung kumanta, ito yung bahay niya. Please support naman, guys. Thank you, Tugang you. May. Thank you. And sa aking mga co-host, Jomoy, Kuya IG, Madam Press. Ayan. And Auntie Cody, thank you. Okay. Ayan. Ayan, Okay, si nabikit Kuya mo sa premiere ni Chichay. Thank you, Tugang. Ayan, pwede mo siyang i-invite pag once na nag-DLS kami. Oo, Tugang. sige. Ayan. Hi, Idol Chichay. Thank you, GGM and Wayne Brooks. May kalang shoutout, Tugang. Ayan, thank you so much, guys. Ay, may nakapin dyan, guys. Within 2 minutes, guys, RPTV Madrid ang kanyang premiere. Bago yan, and bibigay na muna natin kay Tugang Jomoy ang mikropono. Ayan, para kantahan tayo ng all the way from Italy, si Tugang Jomoy. Wow, international tayo. Thank you so much, guys. Para po sa inyo lahat. Padikit, guys, ha? Padikit sa kanya. Bababa ni Naito ang bahay. Kung may matira. Mega love shout po sa ating 20 million in the house. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para kung nag-iisa, di ba mayroon ka na ngang iba? Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayo dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin ba kita'y bawal, ang puso ko'y para sa'yo lamang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala
Para sa iyo ang puso ko. Grazie. Ayun na. Jomoy, thank you, Jomoy. Oh my God, grabe. Salamat Sir, sa inyo. ano, Tayo isang ano, palakpakan sa isang- baba. Ayan, pwede kang request, May, ah. Guys, pa-support muna kay RPTV sa kanyang premiere. Nakapin, please. Ano lang yun, ilang minuto lang yun. Premiere niya para may ma-upload lang. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, guys. Ilang minuto lang naman yun. Ayan. And welcome natin Tugang Connie V. Itry niya. Prepare ka Tugang Jomoy ng isang kanta. Hello, hello. Hindi ba ako naririnig? Naririnig. Ate Bicolana? Naririnig. Pakinig. Okay po. Naririnig. Eh, sige, maglalasong na ako. Lasong. Sige, patry. Yan, mega love shoutout po sa atin lahat. Ako na po. Thank you. Dapat vlog, hello. Sige. O sige, wait muna Tugang Jomoy ha. Wait lang muna. I-try daw Walang kasi ang audio ni problema. Tugang Connie. Kay Tugang Connie yan, i-try lang yung audio para makaakyat na siya. Ayan, wait lang. Sige, Glenn. Sige po. Tatoy's Vlog, mega love shoutout. Sis Bit Lily, thank you. Emily Liwan, thank you so much, guys. Hello, Ate Betleli. Mega love shoutout. Nang minsan ay naranasan ko ang mag-isa. Walang music para, walang music. Sabi na eh. Wait lang. Pangit ng boses si Chesa Cornell. Dan po sa sinong kausap niya. Shout out, Glenson. Isang ba to? Hello. Yeah. Sino na rin? Ikaw yung nagsasalita. Tinawag ako may salsa. Bakit tahimik? Wait lang po. Yan na, magpi-play na. Meron na po ba? Meron. Okay pare, meron na. Nang minsan ay naranasan ko ang mag-isa. Pilit ko nilimot ang tulad niya na dati ay mahal na mahal. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinanap at dinarasal na magkapiling ko. Ngayon naririto isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat. Kung ang di alam ang pag-ibig na wagas, ang siyang nandamhan
nagmumula sa'yo sa puso ko at kapwa ay hindi magbabago. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga. Sige po, salamat. Mamaya na po ito. Okay na. Sige. Ayan, thank you. Thank you sa lahat ng pumunta sa live, sa premiere ni RPTV, guys. Thank you. Itigta-try lang. Parang may static, no? Parang may nagkakara-kara. Ay, ano ba yung tawag sa Tagalog nun? Ayan. Diba? Jomoy, ready ka na, Jomoy? Thank you, Chesa. Mayroon Gumagaragal yung ano. Oo. Ano lang siguro, wiring Tugang. Tugang, The Battle Diary, may galaw shoutout. So, sige, Tugang, Jomoy. Konti pang himas pare, para gumanda yan. Himasan mo lang, huwag mong tigilan. Sige, para po sa inyo lahat, salamat Ate Bicolana. Thank you, Jomoy. Guys, sa mga hindi pa kadikit ni Tugang Jomoy, guys, padikit naman ha. Ayan, thank you. WN Taiwan, binigay. Sinong binigay? Tugang, Para OFW po sa in inyo Taiwan. lahat. May galaw shoutout. Feelings, nothing more than feelings, trying to forget my feelings of love. Dewdrops rolling down on my face, trying to forget my feelings of love. Feelings for all my life, I feel it. I wish I've never met you, girl. You'll never comes again. Feelings, whoa, whoa, feelings, whoa, whoa, feelings. Again in my arms, feelings, feelings like I've never lost you, and feelings like I've never had you. Again in my heart. Life, I feel it. I wish I've never met you, girl. You'll never comes again. Feelings like I've never lost you, and feelings like I've never had you. Again in my life. Feelings, whoa, whoa, feelings, whoa, whoa, feelings.
again in my arms. Feeling, whoa, whoa, feeling, whoa, whoa, feeling again in my arms. Grazie. Wow. Galing. Ayan, guys, you can drop your or type Casa if you want to drop your channel, guys, yung mga bago or the newcomer. Ayan, please type Casa, letter C-A-S-A. Ayan, thank you so much. And sino ba yung gustong magbaba ng may mga pa-entry or upcoming live stream premiere? You can drop, guys. May mga jacket na kayo. Thank you so much. And Tugang Jomoy Matira, guys, you can connect also to our guest singer all the way from Italy. Ayan. Nagla-live stream din yan, guys. Thank you naman sa mga didikit. Ayan, salamat. And sa aking bagong members na si May, please thumbs up sa kanyang premiere, guys. And also connect there sa kanyang channel. Ayan, salamat. Bagbakas lang para mabalikan kayo. Thank you. And one more? Or sino na? Tugang? Mayroon Sige, ka pa ba? Mag-last song ako ate. Oh, sige. Okay. How? You can type Casa. Casa, Merak is Mer. Thank you so much for coming. Ayan. Type Casa if you Para po want sa to. inyong lahat. Usually, go thumbs up. Utikay, hello, Miguel, shout out. Thank you so much, guys, sa mga bagong pasok. Ayan, please connect to our guest singer, guys. Jomoy Matira. Since you left me, I never really tried to put my life back where it should belong. And I've always let the past gone by. I'm realizing that it could be wrong. But now I finally knew I had to let it go to make way for a brighter tomorrow. So now I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did before. Since I know that I never will forget the memories that made my yesterday, I will try not to let it interfere the choices I will make along the way. 'Cause I'm not living in the world of fantasy. I'm here now in the world of reality. So now I'm leaving yesterday behind. Finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did before. I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more just the way I did before. Grazie! Ayun. Salamat po sa inyong palakpakan dyan sa baba.
Wow, thank you, Jomoy ha, sa pag-akyat tugang ha. Salamat talaga. At sa mga hindi Salamat pa po Ate Bicolana, co-host. Bye-bye! Thank you, ingat, tugang Jomoy. Ayan guys. Si paring Compolares, si paring Ruel. Sige. Oo, Hintayin ko lang si na kumanta si paring Ruel bago ako bumaba. Kakaya naman kay pare. Oh, Hindi ko sige, napansin. sige. Para hindi kita napansin. Hintayin kita bago kumanta ko muna. PG lang yan, bukas ako akyat sa LS mo, may LS ako mamaya. Sige, nak. Okay lang, walang problema. Ayan, welcome natin si Owen or si Rowell. All the way from... Thank you so much. Ayan. Ay, Salamat sa pagpaakyat. Yun, no? salamat naman. Tirahin Pini ko na. Buko. Yan, all the sige, way from Vietnam. Vietnam ba siya? Ayan, sige tayo. Wait ka lang dyan tayo. Diyan ka lang. Hindi na, matibay. Kain ka na dyan tayo muna. Sige pare, Irada, hintayin bye, kitang Irada. makakanta bago ako bumaba. Irada, Owen. Yeah, thank you so much. Galing. Thank you. Walang kakupas-kupas. Owen, Rowell, paki-type man kasa sa chat para mababa ni Nightbot ang bahay mo, hindi ko maano. Sige. Para mapin natin. Ayan. Gwapa, okay na daw audio ko.
Hindi ko marinig tugang kasi nagtamsak lang ako. Nandun si Maylin, pakaano naman, Roxy Ocampo, Winnie the Pooh, thank you. Lolo Wigs TV, thank you. Okay na. Okay na ba? Ate Bicolana, baba muna ako, ate. Ay, Paring okay, Jomar, okay, maraming tugang salamat Jomar. ha. Thank Magtatanghalian you. muna. One more, Owen. Parang Ruel, bye-bye. Sige, Thank you. isa lang ako tapos susundan na kita. Sige. Okay. One more para ano. Ayan. Tuti kay harang. Kasa guys, type ka, Ruel, hindi ko makuha. Kuya IJ, alam mo yung bahay ni Bababa ko na lang. sige. Hindi ko ata nalagay sa sa night boot ng Kaya, hindi binababa ni night boot. Ayan. Sa mga nagtamsak from Tugang Sheva de la Roma, thank you so much guys. Thank you sa patamsak. Ayan. Thank you Tugang Jomay ha. Salamat sa pag-upload. Highway round into the midnight sun. Wheels go round and round, you're on my mind. Restless heart, sleep alone tonight. Sending all my love along the wire. They say that the road is no place to start a family. Right down the lines between you and me. And love and music, man, it always was supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully. Send life under the big summer world. We all need the clouds to make us smile. Through space and time, always another show. Wondering where I am, lost without you. And being apart and easy on this love affair. Two strangers stand to fall in love again. I get the joy of rediscovering you. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully.
Yan, maraming salamat. Galing! Ayan. Thank you so much, Oh, maraming Rowell. salamat. Maraming salamat ho sa opportunity. Uy, okay Mga lang co-host, maraming ah. salamat din. Thank you sa pagpunta uli sa aking bahay. Thank Ha? you. Ang galing Anytime. faithfully, ate. Oo, paborito. Ayan lang, sasabihin ko paborito yan ng Chichay. Thank you. Ang galing mo. Hindi siya nag-request pero guys, binaba ko si Jessie Korea Adventure. Please sugod naman guys sa kanyang premiere now. Ayan, may binaba Ay, si Bicolana. naka-premiere siya. Please naman guys. Ayan. Please. Okay, bye-bye. Hashtag Bye-bye mga Bicolana. co-host. Thank you. See you Bye-bye next po. one. Salamat, Thank you. salamat. Bye-bye. Thank you. Thank ha. Salamat. you. Guys, Yan. pa-support Thank you so naman much, kay Tugang. Ruel. Galing ni Ruel, no? Thank you, Mai, sa pagbaba kay Emily, ha. Salamat, Emily, sa palipad, ha. Guys, pa-support naman kay Jessie Korea Adventure. Please, hashtag Bicolana, guys, ang Ayan. Mm. Sige. Ayan. Thank you. And next na si Tugang, Nak, kantahan mo kami, Nak. 2 kanta lang. When Rocks, magmalaw shout out. Naricos TV, magmalaw shout out. Galing Ang ating niya, mga no? singers. Damunggol. Tapos, Wish FM pa yung background niya. Sana ay. Wish. Wish bus. Di ba? Thank you naman dyan, Rowel, ha, sa pag-akyat. Tugang May, thank you. Guys, si Tugang, thank you so much sa mga pumunta. Na-late ako, hindi ko napansin. Sabi ko, 1:11 na. Nako, may life, narinig mo yung kanta ni Faithfully. Pag mag-Grand LS kami live, o yung mga guest singers namin dito, dalhin namin sa bahay mo. Yun lang talaga ang namin. Tag 2 songs lang sila kasi bihira na pag hindi mo siya limitahan. Mga singers ito na hanggang ang host na mag-surrender. Was next daw, May host next pa, Walang ang kakanta lang si Tago Mi lang ang kakanta. Pag may magaling na kumanta, hindi kami makakanta yung mga Uy, grabe naman. Si Tago Mi lang. Richard Manalastas, hello, may galam shout out. Uy, sa mga katim ni Tugang Sheva sa pagbaba ng aking live stream. Thank you, Tugang Sheva. Ayan, thank you guys, thank you. Hindi ko kayo maisa-isa sa mga pumunta from Tugang Sheva de la Roma. Thank you so Speaking much. of word na Shiva, yung Shiva ang unang nang bastid sa akin nung grade 2 pa ako. Next time, my turn. Okay. Tuti okay. kay Tugang, may galang shoutout. Thank you. Salamat. Kuya IG, sayaw naman dyan na. O, ikaw daw na. Tandaan mo muna Wala, kami. hindi ako makasayaw kasi gutom. Sige, ready ka na, kakanta na si ready ka na Chuchay. Tago Mi. Tukitay, may Sige. Para mamaya ligwak na ako. Ligwak Sige, talaga. sige. Ito may message ako dito. Sige, enjoy ka lang ha, enjoy lang. Okay. Here's the next song. Nandiyo si BFF Kapansit. Favorite to ni Kapansit eh. This is Mapa. Just si BFF. BFF, this is for you. Mama, kamusta na di na? Tayo laging nakikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna, di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nakiibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatala. Pahinga muna, ako nang bahala, mismo sa labis ng iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. Latsara, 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 latsara. Papa, naaalala mo, Papa, nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso yung dinanda sa mga bagay na buhay ang may dala.
Huwag mag-alala, ibigit ang iyong matatala. Pahinga muna, ako nang bahat. Labis na sa labis ng iyong nagawa mapa. Pahinga muna, ako na. Lat-sarat-sara, lat-sarat-sara, lat-sarat-sarat-sara, lat-sara, lat-sarat-sara, lat-sarat-sara, lat-sarat-sarat-sara, Thank you for all the love, everybody's. Ay nga muna. Ate May, thank you. Ako na. Ate May, kapapas, thank you. Uy, mapapapansit ka. Loko. Anong mapapapansit? Ayan. Anong request mo? She's gone? Loko ka talaga? Anong she's gone? Damunggol. Ikaw kumanta nun, ba't ako? Pastor, JC Korea Adventure, sorry, late kasi Oo nga, may na-late bisita kami. dito sa sa taas. Ang ganda kasi ng Na- Faithfully. Oo, na-amaze kami doon sa isang bisita natin. Oo. Ayan, second time niyang pumunta dito nung mayroon akong charity concert, yun, pumasok yun. Ayan, thank you kay Krong sa pag-imbita. Nakakyatan mo muna kami, nak. Thank you, Chay, sa iyong awitin. Sure. Ayan, sige. thank you. Sa mga hindi pa kadikit, guys, sa bagong mga pasok dyan, guys, baka naman, si Chichay. Ayan, Lolo Wigs, thank you, Lolo Wigs. Galing nung kumanta Faithful, nakakabakla. Aray ko. Gladys, thank you, Goddess. And Makeup Pasas, thank you, sis. Mega love shoutout. Thank you, sis. Sing again, beautiful, sabi niya. Sino Sino to siya? Ay, you can type Casa is Media. Ay, Media. Where are you from, Media? S Media. Butikay, thank you, sisi. Hindi ko alam, Chay. Subo muna ako. Ayan, baka gusto mo. Sige, kanta pa ako naman. ng isa. Isa pa. Sige. Hugot song. Nabasa mo ba yung ko? Yung Apo. message ko dyan? Nakita ko siya sa kabila. Nandun kasi ako, nagbabakas ako. Umalis na ako tuloy. Huwag ka na mo kasi doon siya pupunta. Ayun Doon na nga. siya Okay. This is another hugot song. Salamat wala na iba pa. Naalam mo buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba. Mamaya na yung song ko para sa Idamunggol. Walang kibo na lang itong puso ko. Hello, the manager. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Oo, Kuya JC. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, eto pa rin ako. Nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba. Man mali na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Thank you, Ate May. Ayaw mo na nung kanta ko, Tabubol. Ate May, thank you for all the claps. Is that for me? Sabi ni S Media pa tayo. Ano man ang sabihin nila? Where are you from, S Media? Pagtingin ko sa'yo, di kailanman magmamali. Buong
walang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbad na maririnig. Kuya ako sa TV na ganang shout out. Tatak ng luha ko ang iwang saksi. Everybody now. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo ba napaman? Eto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka pang iba, man mali ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? One more time. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo ba napaman? Eto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't mangyayabang ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Thank you, Helen and Nicole. Ako sa TV Kuya, thank you. Oh, bakit nga ba mahal kita? Bravo kanta, sabi ni Estrella. Thank you po. Yan. Akala ni Pastor Jesse Correa Adventure, step up daw, Chay. Anong step up? Yung, level by level, yung taas ba? Ah, hindi. No. Wag yung Gigi Delana version. Mahirap pa. Ayan. Mahirap. Thank you, Tay. Thank you. Sure, Tugang sure, kakosat. Thank you. Sana all. Sana all Sino si maganda mo. manager? Si manager is si Ricky Bibi. Ayan. Thank you, Tugang. Oh. Ayan. Thank you, Hello. thank you. S Media, ni Helen and Nicole, Tugang Kakusa Maylin. Ayan. Mayroon tayong papakantahin na isa. Nandyan si Papi? Oo, nakahiga, Chay. Masakit kamay. Ah. Pero nakikinig siya nagsimba. Ah, Ayan. okay. Ayan. Cheers, Max TU! Ready ka na? Baka Kakanta gusto siya. mo kaming Jake Bakingkoy, hello, mega love shoutout. Thank you, Jake Bakingkoy. Yakan mo yun, ate. Hindi nga po. Ah, Baldado ayan. na ako ngayon. Araw-araw Ano kasi ba? ako kumakanta eh. Ayan. Thank you, Jake Bakingkoy. Tugang Kakusa, thank you. And Tutikay, salamat Tutikay. Ayan, Nes Media, go. Ayan, si Cheese Max T. Ayan. Kantahan tayo. Ayan, may galang shoutout sa mga nandyan pa, guys. At salamat sa pagsama sa akin. Mm-mm. Ano? Asan na siya? Asaan na si Kuya IG? Pinapaano Ako ko lang, Ano ba? pinapalambot ko lang yung matigas na makarel. Matigas na makarel. Dinepros mo. Baka matutong. Di inano ko Kasi lang dito sa bahay, minsan Mm. natututong. Oh, whitey. Yun lang. Yan. May isang Yan katugan. mga kapatid, pag mga magaling ang singer, wag maagad ma-in love. Kasi kanta lang yan, boses lang yan. Oo Hangaan nga. nyo lang. That's true. Kasi Sana pag dalawang nagmahal ka puso, talaga, iba kasi pag magmahal. Sino na naman yan? Si Tugang Manager, sana dalawang puso ko. Isa lang. Dapat. Isa lang po, hindi pwedeng Sa dalawa. isa lang, magalit si pastor niyan. Oo. Pastor, tulungan mo nga kami. Ayan. O sige Tugang, ready ka na isang kanta. Ayan, nandyan si Tugang Kakusa. Welcome. Welcome, Tugang Kakusa. We miss you. Hindi ako pwedeng kumanta pag may mga singer nga kasi Bakit naman? ma-compare nila. Ma-compare Ako ng lang mga yun. tao sa baba na magaling yung kung sino yung magaling. Ako lang to. Okay lang yan. Kasi si Chicha yan, hindi naman iba sa atin. Mm-mm. Team Oo. Tugang naman ako.
Oo, Jing Smaller and their Yans, mega love shoutout. Oh, may nagpe-play pa doon. Sige na nga. Sige. Yan. Sige, mag-mute na kami. Kako sa TV, shout out. Noong ako ay binakasan mo, tinanong kung ano ang request ko. Nabighani agad itong puso na love at first sight sa'yo. Ngunit sa'yo may nalaman ako, mayroon na raw ibang mahal ang puso mo. Sino ba siya? Ang tanong ko sa'yo. Sinabi mo siya ay kawaiti lang. Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala, napawi ang aking pangangamba. Aking nadarama ngayoy kasilusan, pagkat siya ay kaibigan lang pala. Kaya huwag niyong seryosohin, hindi pa yan love, kalandian lang minsan. Akala ko siya ang iyong sinta, ngunit siya ay kawaiti lang pala. Sabik ang puso ko na nalaman ang pag-ibig mong labis kong inaasam. Thank you, Kakusa! Maka sa puso mo ako'y kaibigan lang, sana'y hindi pagkat magdaramdam. Kawaiti lang pala, kawaiti lang pala, napawi ang aking kasilusan. Aking nadarama ngayoy pag-asa na, pagkat siya ay kawaiti lang pala. Siya ay kawaiti lang pala. Waiti lang yan. Be happy. Yan ang sabi ni Kuya IG. Back to you, host. Kawaiti lang guys, wag seryosohin. Thank you so much Kuya AJ. Nag-invento na naman siya guys ng version nung yon. Anong kanta yon? Title? Ayos, Kawaiti sasabihin lang ko pala. pa. Oy. Tugang Kakusa, thank you naman sa 5 months Jing na. Smaller, may kamalag shout out. Kumusta ang WH mo, Jing? Sa Wala na lang aking, kulang. Sa palipad, thank you Tugang sa pakulay. Jing Smaller and their Yans, thank you so much. Ayan, Astig. Oo nga nako, mayroon siyang kinanta para sa amin. Grabe si Kuya AJ. Ganon lang yan. Hindi naman kagwapuhan. Sabi ko gwapo, tapos ngayon hindi kagwapo ang binawi. Di lalo na pagwapo ako. Wala, talbog na lahat. May panalo na pagwapo pa ako. Oo. O, di ba? Pero hindi. Sabi niya, gwapo siya eh. Di ba? O, di ba, anak? Kasi talaga, anak, maiitim talaga. Kagaya mo rin. O, si Tugang Kakusa, Morenito. O, di ba? Mga gwapo yan. Astig talaga. Lalo na si Tugang Kakusa, pag nakita mo yung nakamotor, tapos naka-leather jacket. Nako, Diyos ko po. Uwian ako yung IG. Yun nga. Kasi ang uso ngayon, short, dark, and matigas. Ano short? Bakit? Mga bababa ba kayo? Anong height Hindi. niyo? 5? Ha?
Marites Karen, sana all gwapo. Minimum 7 inches. Sa iyo. Ay, nako. Marites ka rin. Shout out all guwapo. Sana all. Si Marites Karen. Ay, ano to? Sino to si Marites Karen? Kala ko bago to. Oh, kainis kayo, ha? Iba na Kung may naman. Marites, yung Marites ka ano. rin. Mm-mm. Ay, Marites, ano to? Ay, damonggal. Nak, halika na nga, nak. Tingnan mo si Tugang Kakosa. Tingnan mo tong profile, niya. Nasa motor, tapos sa leather jacket. Moreno din si Tugang, kahit Kaya na. pala yung kagwapuhan yung yan, kaya pala yung mga asawa nyo dikit na dikit. Pag mag-ilis kayo, padandaan sa likod. Si Tugang tapos. Yan yung mga Namunggol. Luma na si Marites. Lulit na bago. Ay, munggol. Lulit. Sino si Lulit Solis? Lulit-sulis. Ikaw na ka. Ayos ba? Ayan, si Tugang Kakusa! Hala! Oh, di ba? Kuya G. Okay, from US! Ayan, Tugang Kakusa. Oh, di ba? Hindi ko long hair pa, oh. Sus, purma pa lang. Chicks boy talaga di itong ba? mukha na to. Grabe. Oo. Grabe, oh. Natawa ako sa kanta. Agad lang sandali, natawa ko kay Kuya EJ. Ay, grabe yan, Tugang. Grabe. Baka gusto ninyong magpagawa ng Tugang. Ibang klase. Pagawa nga ako ng kanta kay Kanta. Kuya EJ. Pagawa ko ng kanta. O sige, Tugang, para Wala. kantahin mo. Doon sa machichay-chichay mga ganyan. Ano, Wala ni Rico. ang title ay Katugang lang pala. Katugang. Tapos yung iba, nagmahal sa katugang. Ang tugang. Ano lang, ganun lang. Huwag kayong magmahal. Di na mo nagagunaw. Kasi yung taong biglang nagmahal, yun yung fresh pa. Fresh. O sige, love na Bukas naman. makalawa, mawala din yung nun. Admire lang, admire. Tapos pag kayo ang mag-admire, tahimik lang. Sabi nga ng misis ko, ibang klase daw pag kumakanta si IJ, may panalo na daw eh. O panalo talaga. Tugang. Ayan, nabula ka na naman. Alam mo namang madali akong mabula din. Ayan, yung Kuya IJ, yung asawa, ako di ka makadaan. Baba mo na ako, Tugang. Oy, Baba mo na ako. Kasi baka may dadaan sa likod. Sige, thank you so much. Kakusap! Alright. Thank you, Tugang Kakusa. Ayan, thank you so much. Kuya IJ, yung asawa, ako, di makadaan sa likod, sa harap na, dumaan. Nakasipat lang. Ano yung Bisaya? Tagalogin Ibig sabihin, mo. yung asawa daw niya, sa harap dadaan, hindi sa likod. Hindi sa likod. Oo, kasi tapos tatakpan na yung mukha niya. Hindi, Para kahit hindi nadadaan yung asawa mo kasi nandun na yung master number 2, kinukuha na yung mic, tumigil ka. may master number 1, may master number 2. Yan lang ang mahirap. Talaga. Ako kasi dito sa bahay din, ako master. Kaya, Madam Diba? Pres, magsalita ka, Madam Pres, ha? Huwag kang Pero pwede lang mababad. din, appearance mo lang dyan, Madam Pres. Oo. Hindi, kasi kanina may kakall siya, oh. Oh, ito na lang, ako na lang muna kakanta. Chay, stay put ka lang dyan. Para, Tugang Connie, nasan ka na ba? At may kakantayin ako sa'yo. Asan na ba yun? Asan ka na? Chay. Hindi nakahanda sa niya. Ewan ko bakit. Parang si Auntie Kudit kasi yung mga kamay. Ginagalaw yung kung anong nakasettings. Sino? Si Kuni be. Ayan, salamat mga Tugang sa pag-akyat. God bless. Thank you, You're always Tugang. welcome, Salamat. Kakusa TV. Tuwan lang tayo po, sabi ni Tugang JC Korea Adventure. Dila, si Pastor, hala kayo. Nandun si Swerte na nga Pastor. pag may one, JC Korea. Yung iba wala pa talaga. Oo. Kaya, pag stick to one lang tayo. Pag wala pang one, maghanap ng one. Kasi, tayo maghanap ng two. Number 2. One lang. Ay, nako. O, sige na nga, kakantahin ko to para kay Tugang Connie, kay Chichay, sa mga, basta, sa mga katugang natin dyan. Ito, pakinggan na. Paborito to. Ayan. Lalo na si Tito Jigo ko, paborito niya to. Di ba, Tugang? Ayan, para sa inyo. Wala pa kasi yung stalker sabi ni talaga to. Jency Vlog! Mega love shoutout. Thank you, Jency Vlog.
Thank you Tugang Sheva ha. Chisuka from Sheva. Ay, hello, may kalaw shoutout. Ayan, salamat sa pagpunta. Ayan, para sa inyo. Thank you Tugang Kakusa sa palipad. Covers PH. Mariana! Hello Tugang! Lalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Hinin sa'yo pa ang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisi na nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal, siya pang iniiwan, siya pang iniiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Pasaway si Tugang ka ano. Hala, dyan si Papi kaya. Pasaway ka. Kanta lang yun. Ikaw talaga. May meaning na naman to. Jigo! Tito Jigo ko. Di ka na pala sa Yahoo. Nagpapanggap na lang. Uy. Diyan kaya si Papi naka-BG. Patay ka dyan. Ayan. Tuti Kai. Thank you guys. Thank you so much. Tugang Kakusa. Salamat. Siya
Shari, Kia, shoutout sa lahat. Ayan. Type kang Kasa, ha? Joke lang. Loko. Nandiyan pati, ang laki ng ano ni Papi. Nanghiga lang siya kasi masakit yung kamay. May thank you. Tugang Mariano. Nak, na-request, thank you. Di ko paborito yan. Paborito ng wife ko. Snow Vlog from Sheba. Thank you, thank you. Paborito. O, tingnan mo. Yun nga ang paborito ng asawa mo. Ikaw talaga. Kala ko paborito mo. Ano? Bakit kayo, tahimik? Lola Ellen, may galaw shoutout. Thank you. Kasi ganyan ang sorry, nag-echo. Ganyan ang tama, hindi nagsasapawan. Kasi ang nagsasapaw, parang nananapaw din sa Bisaya. Ibig sabihin, isa lang ang puso mo pero marami kang minamahal. Kasi ang puso nagmahal, handang makinig at handang magpakumbaba. Ayan ang nagmahal. Nagpapamahal eh. Basta syempre. nagmahal na, ayan. Yan ang expert. Ang ating Dr. Love ng Tugang. Sino? naman yan? Doktora Love. Si Tugang Tito Madam Jibo Pres. ko, ang kulit nito. I-add ko nga si Sister Yvette. Ayan. Yun thank you, Nak. Thank you. Ayan. At Lola hindi na tatanggap pa ba ako? Bakit hindi ka ba tanggap? Hindi ka tanggapin kung tawag na. Nagkamali na naman ako. Marami nang masaktan. Magagalit si Jigo. Huwag nagdagdagan. Alay ko. Huwag Hindi, nagdagdagan. kasi. Hindi naman yan. Paborito namin ni Connie. Bakit ba? Paborito nga ng asawa ni Tito Jigo ko. Ikaw naman. Kanta lang yun, walang meaning. Sabi Oo nga nga. niya ni Kuya Aji, pag nagkakanta siya, ito wala tong meaning, ganon. Diba? Kanta Kasi lang. pinapaunan niya na. Kanta di lang, ba walang personalan. Oo, ayan. Madam Press, kanta ka, Madam Press? Naku, Ay, kakanta nako. yan. Kakanta kaya yan. Ang galing yan kumanta. Kaya tinago Yan niya. na nga. Siya yung champion sa Samar. Ay, ako, organizer ako. Pag-organizer ka, marunong ka niyan. Tinago Marunong ka niya. kumanta. Pagkantahan sa piyesta, ako yung, ako backstage. Guest of honor. Ikaw yung panghuli. Ikaw yung magligpit. Bago ang yung mga Never made it, but I know what it takes. Natin. Wait lang. Sige, salita ka, Madam Press. Ko lang to. ano pala yun? Mahirap Galing na yun. lahat may meaning, sabi ni pastor. Oo nga. Lunch break, tamsakdan. Hello! We miss you! Pag lahat bibigyan mo ng meaning, lahat ng naririnig mo, bibigyan mo ng meaning, masasaktan ka lang talaga. Kailangan, Hindi maganda ang kanta kundi galing kailangan sa easy lang. Ayan, makinig kayo kay Madam Press. Makinig kayo. Huwag niyong lagyan ng meaning. Oo. Ayan. Klaro, tamsakdan. Pero lagyan niyo ng pag-asa. Kumakanta naman yun. Kung kumakanta siya na galing sa puso, yung kinakanta niya, ang sarap pakinggan, alam mo yung binibigyan talaga niya ng meaning. Ganun. Ibig kong Kaya pala sabihin, pangit. kung may narinig kayo, huwag niyong bigyan ng meaning. Ganun. Iba yun. Alicia, parang ganon tugang, di ba? Hello, Pading Rolando Nano Channel. May galang shoutout. Rolando Nano May Channel. galang shoutout. Kumpare ko to eh. Wow. Ang daming bago. Ang daming So, Thank you parites so pala much. dapat. Parites. Hindi marites. Parites. Ano yun? Tuti kay Kasa. Ayan. Thank you, Okay, Pade. puso ang Marites ngayon. Pag Kasi nga, pangalan ng Marites na kawawa. parang tugang. Mare! Ano ang latest? Paano pala kung mga lalaki naman, may chismosa naman na lalaki? Oo. Alam mo, ang lalaki pag nagchismis, mas Mapare. O, di ba? Pare, Ito boy. Ano? Hindi, kasi hindi naman pangalan ng lalaki yun. Paano na? Ewan ko dyan. O, sige Alam mo, nga. gagalit. Marites ulit kung nakinig ka mga ngayon. Joke lang yan, Marites ha. Nakataon lang. Oo, Huwag isa kasi sa puso ha. Huwag ipa sa puso.
ano, para may topic lang. Wag lang naman ano. May request pa. Ano to? Padi, may istorya ako sa imo. Jahaha. Yan. Clint Chismisa Vlog, na. mega love shout out. Thank you, Clint Vlog. Salamat salamat sa mga bisita ni Tugang Sheva de la Roma. Ayan, salamat sa mga Vlog, hello. manta. Ayan, salamat. Sino yan pa di? Wag dibdibin, may likod pa. Si Pastor Roma, ito rin to. Alam mo, may likod pa. Wag dibdibin. Marites pa rin, balik ako, kuya. Yari, lagot ka. Sino to si Marites ka rin? Kaya pala, sabi ko, bakit? Di ko talaga Jacket nag-get. na eh. Ngayon ko lang nag-gets, Marites ka rin. Oh, di pa, parang, napaka-clever talaga nitong mga tao na to, no? Ginagawa nila ng mga pangalan yung mga ano. Mga Pinoy, only Pinoy. Pinoy lang mas Kaya nga. Tsaka, sa mga tugang talaga masyadong may buni-buni, may kurikong, may kigurin, may Una ko buklit. yan narinig noong baha, tapos may tatlong nag-uusap-usap hanggang dito yung tubig, nandun sila nag-uusap-usap. Akala ko, may isa doon na Marites ang pangalan. Yun ang pagkakaintindi ko. Tapos ngayon ko lang na lahat na lang ng tao Marites. Parang ganun. Ngayon ko lang narinig. Ayan. Thank you, may sa pabiji, gwapa. Ayan. Thank you, guys. Thank you. Ayan, Chay. Ano na? Nakatulog na ata si Chicho dyan. Andyan ka pa ba, Day? Nakain pa po ako. Sige. Play lang natin, guys. Sa mga nandyan sa 17 million in the house, thank you so much, guys. Ayan, play ko lang to. At hindi kakanta si Kuya IG muna. Ito muna ang ipi-play natin. Ayan, para sa mga tugang natin dyan. Ayan, para sa inyo to, guys. Of emotion, got my statement. This is my last song, Elena! guys. Thank you so Mega much. sarap, Nice meeting you, Elena! guys. Kahiya naman yan. Naka-lunch break din Tugang. kita. Pag yan tugang. Pangin you're down. Pangin. And trouble. And you need a helping hand. And nothing is going right. Ikit mo lang ang iyong mata at kami ay nandyan na to brighten up even your darkest night. Tawagin lang ang pangalan Kuya IG or Team Tugang at kami parang Superman nandyan kagad. Isang text nyo lang tag-araw man tag-ulan ay di ka namin pwedeng iwan like Elias ngayon, and we'll be there. Yeah you got a friend. Tama na yan. Maniwala na kayo. Tugang. If your sky above you should turn dark and full of clouds, sabi nila, and that old north winds begin to blow, keep your head together and call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon your door. You just call out our name, Team Tugang, and you know wherever I am, I will come in. Oh yeah, baby, to see you again, to see
winter, spring, summer, or fall. And you got to do is call, and I'll be there. Yes, we will be there. Team Tugang. Narito kami sa inyong tabi. Huwag kang mayang magsabi. Problema ay kayang-kaya. Kahit tindol bagyo man, tayo'y magkasama. Sa Whitey at Ellis nyo, tawagin lang ang pangalan. Bicolana Espanola, Team Tugang. Andyan kami parang Superman. Nandyan kagad sa Ellis nyo. To see you again, to see you again. Don't you know that tag-araw man sa ulan ay di ka namin pwedeng iwan. And I'll be there. Yes, we will be there. You've got a friend. You got a friend. Team Tugang, Bicolana Espanola, and friends. Good to know you've got a friend. And it's good to know you've got a friend. Yeah, yeah. You've got a friend. Thank you so much. Bye-bye, Kuya ID. Signing off. So para sa mga last song na lang ito. Ito ay para tama na yan, host. Tama na yan, please. Nawala. Nagagalit na si Kuya Angie. Sige. Ito, para kay Chichay daw. Para kay Chichay na... Di, papakita ko lang sa'yo. Huwag mo nang tingnan ng sarili mo. Sila. I-mute mo lang. Sa'yo, kundi ang katulad mo, kaibigan mo ako. Sa amin mo sabihin ang problema nyo at magtiwala kang dito matatago. Kasama mo kaming mga tugang. Tawagin nyo lamang, di kayo mabibigo. Kapag nasaktan ka ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka ay huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mong tugang. Tawagin nyo lamang, di ka mabibigo. Kaibigan kita, kaibigan Twina. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang mga tugang? Kaibigan nyo sila. Ngayong nalaman nyo na mayroong Team Tugang, madaldal lang ito pero nagmamahal. Kasama nyo kami sa tawanan at intriga, at may karamay ka sa iyong pagdadrama. Kaibigan nyo kami, kaibigan Team Tugang. Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang Team Tugang? Kaibigan nyo kami.
Sino pa ang tutulong sa inyo kundi ang katulad ko, kaibigan mo ako. Kanta mo na ako mga kapatid. Kasi pangit. One of host's favorite song. Give me hope, strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, the tears can't help but show. You'll break this heart and tear it apart. And suddenly the madness start. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me stay. I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. Push me up and I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can't help but show. You'll break this heart and tear it apart. And suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me stay. Me say, I will do through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. Right, taas, chichay, along. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I got you with me. You give me hope. Kaya nandito ako sa mga i-list niyo. Thank you to Kuya RG. Ayan. Okay, hide only ako. Thank you. Thank you. Ayan, hindi talaga ako natiis ng aking inaanak, ang ating bungog na inaanak. Asa na si Tago May? Ayan, nandyan na. Wait ka lang. Andito na ate. Ay, salamat. Shout out. Ninang magkanta lang ng isa. Dalawa. Si ako busy pa. Midli naman to, midli. Madami to. Aba. Madami ba? Pero, request si Ninang, pakita ka. Ano yan? Wag yung tiyan. Oh my God. Wag yung tiyan para ma-appreciate. Damunggol. Kamay na lang muna. Susi, kanta ako mamaya. Pwede. Susi, oo. Akyat lang guys. Akyat lang sa gustong umakyat. Ayan, sige. Sige, nak.
Ayan, it's your turn. Wait lang, tago mo to TV. Ayan, kanta ko ko Amber, akyat ka, sige. Nakpakita yung face mo, nak. Ayoko. No. Yan sa kasalamin ka, parang genius na ano. Sige Oh na. my God. Damunggol naman. Ang arte mo, damunggol, di ka lang makikita, madilim, tas negro ka pa. Hoy! Mayos ka dyan ah. Ayan, nagbubulihan po sila. Ayan. Ganun lang talaga kami dito. Ayan. Kahit naman Ate Bicolana, kahit bigyan mo ng ring light. O, tingnan mo, walang makita, mata lang. Magwapo naman ang aking Mayos anak. ka dyan ah. Hindi ka papatalo talaga tayo. Inaanak ko yan eh. Oo nga. Kahit di siya makita talaga naman. Pautang nina. Sige na, on the way from Pamplona, Camarines Del Shout out sa mga taga Pamplona. Andito na po ang bungog ako na si Violet TV. Bulok ang ngipin. Hoy! I think if I know you, I can see beyond your smile. Then I think that I can show you that what we have is your. Don't you know that love is like a train? I keep reading my name. It's signs and back together in the air. You're right, Ate Helena. I can see my dream reflection in your eyes, and the answer to my question in your eyes. I can see the reason why love's all in your eyes. Bravely sailing back the shore, and I think if I learn to love you more. Thank you, Bethany, Bethany Lee. You know. Ate Bicolana, ginalingan na, uwi na ako. If I had to live my life without you, no, dalawa na yan today we'd all be empty. Life will seem so long with you and see forever, oh so clearly in my dark beating love. But I never felt this strong. Dreams are young and we both know we think that's where you want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You're undeniable now how much I love you. One thing you can't be sure of, never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You're undeniable now how much I love you. No one may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for you. You're undeniable now how much I love you. One thing you can't be sure of, never ask for more than your love. Arapay, Miguel shout out. When the silent love brought the season down, I got to get up when I'm here to run. You went your way when I went halfway. Patatlo na yan Agree you understand me all was mine. Thank you sa mga palakpakan, guys. Nabubulol pa siya If we had the chains of hearts, then you know what a pair apart. You feel the pain when the
wasn't good enough. That's when we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers. Wondering if we ought to stay. We'll head on out the door. Just one. Can we figure out what we keep doing wrong? Why we never ask for very long? What are we doing wrong? Just one. Can we find a way to find and make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get through it, I know we could break through it just one. I want to understand why we always comes back to goodbye. Why can't we get ourselves in hand and admit to one another we'll do without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just one. Can we find a way to find and make it right? Oh, to make the magic last for more than just one night. No, we couldn't break through it. If we could just get through it just one. Bungog na pala. Bungog na pala. We can get through it. Ayoko na. Nabubungog ako. Thank you na. Thank you na. Bungog ako. Si Nairicos TV yan, may Nairicos TV from, din yan, Bicol. Ayan. And may nag-e-echo ata, guys. Wait lang. Ako po ba yun? Ay, baba na rin ako, Ninang. Thank you na ka. Thank you na sa pag-ano pa. Bye-bye, ay, Ganda Chay. ng boses ni, Tuma nandito. ni Kuya. Nairicos Hindi ako TV. yun. Ayan. Hindi ako yun. Recorded lang. Nahiya ata akong kumanta? Recorded lang yan, Amber. Wait lang. Tingnan mo nga yung Amber, Coco Amber. Bye-bye, guys. Baka Bye-bye, may guys. naka-open. Thank you na. Thank you. Bye-bye. Makamung talaga. Ha. Ayan. May inaanak ko yan. Marites, dan sa'yo, Japit. Sabi ni Marites ka rin. My goodness. Hello? Marites ka rin. Yan, okay na po? Okay na. Ayan. Wait lang ha. Coco Amber. Si Chichay muna. Kanta na si Chichay. Nak, yung Ay, Chay. Anak ko na rin yan si Chichay. Kasi Ninang ako. Oo, number 1 Nina. Ito na po. Ito na. Hindi ko naman masyadong abot to, pero sige, kantahin natin. May request kayo? Chay? Katuwaan lang naman. Laging request ni Damunggol sa akin to. Sige, Damunggol. Makinig ka, Nak. Makinig ka muna. Yan. Wait lang, Amber, ha? Wait lang po. Okay lang po, no problem. Ayan. Sige, try natin to ha. Huwag kayo mag-expect guys, katuwaan lang to. Okay. Ako din. Let's go. Sa akin din. Oy, gusto ko yan. Stop. Oh my gosh. Honey, can see the sun run away from me. Sayo tayo. See the glow on the window pane. I can feel the sun whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Now everybody asks me why you're smiling up for me to hear.
make everything stop. Finally, you put my love on top. Come on, baby. My love on top, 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 top. My love on top. Come on, baby. Put my love on top, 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 top. Baby, baby, can hear the wind waving past my face as we dance the night away. For your lips taste like another zombie. I still kiss you again, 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 and again. Now everybody asks me why I'm smiling up from me to you, but I know, nothing's perfect, but it's perfect. Nothing's hurting through my tears. Finally, you put me first, baby. It's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Oh, come on, baby, it's you. One that gets you on. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. You put my love on top, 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 top. You put my love on top. Come on, baby. You put my love on top, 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 top. Ayan na. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Oh, come on, baby, it's you. One that gets you on. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you know my love on top, baby. You're the one that I love, by floor. I need. You're the only one I see. Oh, come on, baby, it's you. One that gets you on. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top, partner. You're the one that I love. You're the one I need. You're the only one I see. Oh, baby, baby, it's you. One that gets you on. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top, baby. You're the one that I love. Baby, you're all I need. You're the only one. Hooked up now. Oh, baby, baby, it's you. One that gets you on. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. Stop, stop, stop. Ay. Pagod ako, guys. Inom muna tayo tubig. Grabe ang tawa ng aking inaanak. Power! Tawan-tawa diba? siya eh. Fight Request sana. niya yan eh. Sabi ni May, fight sana. Anong ibig sabihin nun? Fight, fight. Ganon. Ah, go, go. fight. Parang ganon. Go, go, go. Ayan. Thank you, Fight Ate sana. May. Sa Bicol kasi yan eh. Word Ang na ganda Bicol. ni Ate Ha, ha. May. Hoy, nai-request na. Dikitan mo yan si May eh. Life Sky Girl. Mm-mm. Kasi pamunin na yan. Nag-a-apply na yan. Baka pag nag-run list, invite Punta tayo kita. doon. Punta tayo sa kanya. Oo. Magkukulo Ayan. tayo. Ayan. Isang tugang din yan. Pagod Ayan. ako, guys. Uminom ka dyan ng tubig ng chichay, ha? Ayan ka, Yung vibes. Tamsak yung dan. hindi- Good night po na po sa lahat. Thank you, Pastor Jessie Korea Adventure. Thank you, Pastor sa, sa support, Pastor. Kamsamnida. Ayan. Good night. Ingat-ingat po. Ayan. Padikit, guys. Sabi ni Ka-Vibes. O, yan. O, sige. Coco Loves Amber, it's your turn na. Yun. Ayan. All the way from United Kingdom. O, di ba? Yes. Kaya, thanks in advance sa Indo po, sabi ni May. Ayan. Marami tayong singer dyan, Tugam. Alison, Pasensya Tatero, niyo kung hashtag. aking makakayanan, ha? Sige. Hindi po talaga ako singer. Okay lang yan. Walang problema. Welcome dito lahat. Ayan. I can't fight this feeling any longer. And yet I'm still afraid to let it flow. What started out as friendship has grown stronger. I
only wish I had the strength to let it show. I can't hold out forever. I said there is no reason for my fears, 'cause I feel so secure when we're together. You gave my life direction, you make everything so clear. And even as I wonder, I'm keeping you in sight. You're a candle in my window on a cold winter's night. And I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. It's time to bring the ship into the shore and throw away the oars forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. And if I have to crawl up on the floor, come crashing through your door, baby, I can't fight this feeling anymore. Alright, nandiyan po kayo. Pagpasensyahan nyo na. Coco Loves Amber! Yahoo! Shoutout po sa lahat sa inyo dyan. Hindi ko po kayo nakikita. Wala akong ibang phone kasi. My life has been such a whirlwind since I saw you. I've been running around in circles in my mind. Baby, it only seems that when I'm following you, girl, 'cause you take me to the places that alone I'd never find. And even as I wander, I'm keeping you in sight. You're a candle in the window on a cold, dark winter's night. And I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. It's time to bring this ship into the shore and throw away the oars forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I've started fighting for. I have to scroll upon the floor, come crashing through your door. Baby, I can't fight this feeling anymore. Okay na po. Thank you, thank you, thank you po. Wow! Thank you, Coco Loves Amber. Ayan, guys, baka naman yung mga money na mayroong mga extra gadget dyan. Need ni Oo. Coco Love Ambers ng siguro mga 1K pa, no? Mga 1K pa ang WH. Opo. Tamunin na WH. siya, guys. Ayan, Konti na baka lang naman. yan. Konti na lang. Ayan, May baka request pala naman. si Ate Bicolana. May request pala si May. Ngayon ko lang nabasa. Stewardess, oo. May request siya. May Sorry po, request ngayon siya. ko lang po nabasa. Nag-backread ako Sorry, kanina. Sorry guwapa. po. Ayan. Nabingin na talaga ako. Kasi naman yung anak ko, nilagay dyan, bungog talaga. Bungog talaga, nak. Grabe. Oo. Siya yun eh. Oo, Ayan na bungog. si Ayan, IG. sige. Kuya IJ, Hindi, hello. hello, bababa lang sana ako Philippine Babay. time pa, Philippine time. Coco Wala po, Loves bababa. Amber, may mag-love shout out, Coco. Diyan ka lang. Love shoutout po sa lahat. Sige nak. Ayan, thank you, Coco Loves Amber ha, sa pag-akyat ha.
Ayan guys, baka naman gusto ninyong i-ano yan. Tuesday ko pa to binili. Hindi ko pa na-unbox yung laptop. O sige, Wow, next time, wow. sa susunod, talagang bili ka na ng B8 para makisabayan kang kantahan sa amin. Malapit na muni. 1,000 Nung na lang. Tuesday ko pa po binili. Sabado na ngayon. Hindi ko pa na-unbox. Tamad-tamaran ako. Thank you to everyone. Mega love shoutout po. Thank you ha. Salamat. Salamat sa pag-akyat. Thank you. Sige nak, Sige, nak, bye. Nairikos. Sige, Kuya RJ, time to, Ha? Diyan ka lang, akyat. Ay, wag kang bababa dyan. Tugang Gonfrix. Hindi, kung may kausap ka sa Pilipinas, kausapin mo kasi may mamaya. Sige. Mamaya. Sige. Anong mamaya? Kabibs. Kabibs. Dikitan kita, Kabibs. Oo. Thank you, Tingnan ko Kukulab kung Samber. dikitan. Kaya na ni Ay, Gigi dikit na pala Angel. tayo, Kabibs. Kuya ay, ano sabi niya? Bakit Ayan, bye-bye. Thank you, Nak. Ayan. May Sa LS mga daw nandyan bonggol. pa, guys, ilan na lang naman tayo. Anong oras pa ba? Half an hour na lang naman. Oo, 30 minutes na lang. Kaya Ayan. na daw Tugang namin ni Connie, no Kuya problem. IG. Tugang Connie. Ay, asan ba si Ate Connie? Ayan. May LS yata Akyat ka siya lang, mamaya. akyat ka lang. Akyat ka lang, Tugang Connie, ha? Akyat ka lang pag okay na. May 30 minutes pa ako, 33 minutes pa. Remaining 30 minutes, kantahan na lang. Thank you, Tugang, May Life. Thank you, Guapa. And si Nyox, ayan, ang iyong friend. From US din siya, di ba? Si Nyox. Ay, Tugang. hindi ko alam. Basta nakita Hello ko lang to po. siya kay May. Oo, siya yung kumakanta, di ba? Nasa taas. Oo, Ayan. kumanta daw niya. Pero nung nagpunta ako ay kagigising lang yata niya or pinas siya. Okay. Sabi Masama ni ang Ate pakiramdam niya. Bicolana, sabi ni Nyox, ano po yung tugang? Batanggenyo po ako, sorry po. Sabi niya. Tugang is kapatid, guys. Sa Bicol, kasi yun. Ayan. Bicol, ayun. Oo. And patamsak, bababa ko yung bahay ni Nairicos. Bahay lang, tapos tamsak lang. Para naman matamsakan natin. Yung LS niya. Yung live niya. Mm-mm. Okay, Tugang, Tugang. Tinan ko yung bahay mo, Coco ha, kung mabigyan ba kita ng 500. Oman daw sila ni Kuya Nyox. Oman daw po ate sila ni Ay, ni Miss Oman. May. Ay, iba yung isa. Okay. Okay. Yun. Nairikos, guys, patamsak muna, guys. At doon kung kantahan din ang kanyang kaya lang mga kadamunggulan ng mga topic doon. Ang aking inaanak na, pero mabait yan, guys, mabait. Damunggol. Yan. Inaanak kong maitim. Buti na lang, wala na siya. Hindi niya naririnig. Yay! Negro. Please tamsak ay sa Bicolana. Please Ay, hindi patamsak. malagyan. Hindi malagyan, Lagi siyang- Coco. Lagi siyang nasa live ko, kumakanta. Ayan. At Itry pwede ko lang. niyong Itry ko lang, Coco ha. pwede niyong i-invite yan. Basta lang sa akin, message lang tapos ako nang magsabi sa kanya. Ayan, sige. Ayan, Kung gusto patamsak mo, naman tayo. Coco, na mabilis yung mag-upload ka ng 1-hour video. Oo. Kasunog! Hello, may galaw. Bigyan Shout out! natin yan in 3 days. Oo. Kasi Dapat LS pala. Oo. Dapat mahabang video po para mabilis ang Oo. Alamat I-upload. niya, Nancy. Thank you. Hindi LS. Tugang Connie nandyan na, Tugang. Ayan, Ayan na sige. siya. Ayan, welcome natin ang ating mga katugangers. Ate Ayan. Connie. Tugang Gonprix, akyat ka, Tugang. Kahit hindi ka muna magsalita dyan kasi baka master number 2 dyan. Ayan. Patamsak naman, guys, sa aking inaanak, guys, na doubles lang po sana. Meron ako mga premiere video sa playlist. Ayan. 1 hour na video kahit lugar ninyo dyan. Pwedeng bigyan ka. Instant yun. Ayan. Alam mo na si Kuya IG, very generous yan sa Team Tugang. Grabe. Ayan. Kung talagang gusto mo nang mamuni. Pero enjoy ka lang. BMC, ako din. Hello. Hindi ka na, BMC. Akyat ka. Ika na, akyat. BNC. Aba. Yes, Opo, Tugang. Yes, Tugang. Malakas lang ang May echo, support ate. May echo, Tugang. Opo, malakas ang echo mo. Babaan mo po ng konti. Okay lang. Okay Guys, lang ba yung Okay. Sige lang, Tugang.
Ayan, patamsak guys sa ano, sa aking Ayan, inaanak. tinanggal ko. Oh, iyan, Ayan. okay na. Tinanggal ko. Dancer Okay na. Uy, kasunog, thank you so much. Patapos na si Ate Bicolana. May binaba ako dyan guys na ano, kay Nairicos. Patamsak naman guys sa Hindi aking pa talaga inaanak. kami tapos dito. Kaya hindi ako pwedeng mag-cam ha. Okay lang yan. Sige lang, Tugon. ate. Walang problema. Kanta ka ba? Kung gusto niyo akong kumanta. Mhm. Siyempre naman. Siyempre Ah, gusto sige, namin. anong gusto niyong kantahin ko? Ano, yung itatago na lang. Ah, sige. Sige, sige. Favorite natin tatlo yun, di ba? Oo. Oo nga. Ano na natin yan? Fave na song, no? Oo. Tayong tatlo ni Guapa. Di ba? Ah, siya, sige, Yan. kakantahin ko para sa inyo. Yay. Sige, sige. Sabihan niyo ako kung pangit ang galing. Pangit. Pangit ba, kuya? Hindi. Ano ba talaga? Pangit pag nagtatago. Para Ay, mamaya na kasi. Hindi pa kasi tapos dito eh. Saka na lang. Mga rapay, salamat. Teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakita kita na may kasama ka. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko?
That's it. Galing. Hi. Okay Galing, siya. grabe. Oo, Okay lang Ate, ito lang. ganda. Kasi dynamic yung ginamit kong mic ngayon, hindi na yung ano. Ah. Thank you, Nyox. Mega love shoutout. Thank you sa pag-stay, Nyox. Ay, alis na siya. Ingat po. Miga love shoutout po sa lahat na nandyan sa baba. Yashari, Kia, Jane's Vlog. Thank you, Reselin 1997. Guys, sa mga galing kay Tugang Sheva, kung hindi ko man kayo mabanggit, pasensya na ha. Thank you so much, guys. Thank you. And mega love shoutout. May premiere si Madam Press, instant premiere, guys. Please connect naman, guys, sa kanya. Tugang Tutikay, salamat Tutikay. Ayan, salamat guys. And sa aking ina, Hana Perez, mega love shoutout. And sa nakapin dyan, guys, ang aking inaanak din, may live stream. Patamsak naman, guys. Ayan. Thank you so much sa mga nag-stay, guys, at sa lahat ng mga support ninyo dyan, guys. Thank you. Tugang Sheba, love you, Tugang Sheba. Salamat sa support. And, ayan, next na siguro. Naka-video na ako kay, mahaba ba to, sis? Mahaba. Pabango. O, diba? Pabango. Nandun na kami, Madam Pres. Huwag ka mag-alala. Oo Ayan, nga, sige lang. mga pabango to. Pabango. Bagay Ayan. talaga, Hana, thank you, Hana. Ate Connie, bagay talaga yung song sa'yo. Bagay talaga yung yung Ay? itatak. O, bagay sa Yeah, timbre Roslyn ng din. boses mo. Thank you, Sige. Chichay. Thank you. Alam mo, Chay, pinag-aralan ko yung gising ng puso. Hindi ko Yaman. pa Kantahin mo na, Tugang. Hindi Maganda ko pa din yan. talaga. Hindi pa siya. Ay, di ba niya kabisado? Hindi pa siya. Oo. Isang kanta pa na hugot song. Hugot song. O siya, sige. Mm-mm. Hugot talaga. Bakit nga ba mahal kita? Sige, ito na lang. Bakit nga ba mahal kita? Ay, Ay, nakanta na ba to? oo, kinanta na Chiche. Ay, wag na. Kasi nakanta na. Okay lang yun. Ano Okay na, lang No. ulit. May iba naman. May lista ako Sige. dito. Saan Dami ba? naman. Sa kabilang buhay, alam mo ba yun? Yes. Ay, ayoko Sa- nga. sa kabilang Paiwan mo buhay. ito. Kapit na nasaktan. Dalawa sa kayo yung labas na sasaktan. Hindi ko pa kabisado masyado. Pag-ibig niya na darama, para lang sa'yo aking sinta. At hindi iibig sa iba. Kung nais mawalay ka pa, sana lagi nang kapiling
Kenneth Escobar, hello, mega love shoutout. Ayan, Nikki, thank you. Salamat. Nicole, from Tugang Sheva, thank you guys. Loves mo ako pala, sorry. Ayan, Nikki Suwida, thank you guys sa patamsak dyan. Ayan, from Tugang Sheva. Ayan, Nicole. ayan, si Tugang Madam Press, tapos na yung kanyang premiere. Guys, patamsak naman ng ng nakapin dyan, guys, from Bicolana, guys, kay inaanak ko. Nairikos may siya. And malapit na ako matapos. Within na lang. Ano to, premiere niya? Hindi, bahay niya yung binaba ko. Tapos naka-live siya. Naka-live. Ayan. Thank you so much. Thank you. Ayan. Patamsak naman, guys, kay Nairikos, guys. May kanyang yan. Malapit na akong yung gustong umakyat, guys, na si Tugang Boss nasaan na? Bossing! Asan ka na ba? Ayan. Bossing! Mega love shoutout, Iya Shari Kia. Ayan, patamsak naman, guys. Palablab naman kay Nairikos, guys. Ayan, nandun na si Maylin. Thank you, May. Rashia Kia! Malaki ng bahay nito eh. Ayan. Parang kumakanta rin siya kasi iba yung binababa niyang bahay o hindi sa'yo ba yan? Kay Shira Kia? Si Nairicos. Na ako dito. Nakabel ka sa kanya, Tugang? Oo. Ayan, BMC. Tawadan. Ayan. Thank you guys sa mga sa Team Tugang na mga pumunta doon. Thank you. Ayan. Para naman natin. Kendra Quezon, mega love shoutout. Ayan, thank you from Sheva. Thank you sa mga patamsak. Tugang Sheva, salamat talaga. Grabe Tugang si Sheva talaga. Tugang Sheva, grabe. Grabe ang Thank you Tugang, salamat sa mga patamsak dyan. Malapit na kanyang Grand Ellis ni Tugang Sheva. 1 year as a monetized channel. Ayan, thank you, salamat. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket kahit nagtamsak kayo dyan. Thank you. And next na. Siglin sa may natin sa airport. Okay, walang problema. Smile ka lang from Sheva. Smile ka lang. Shari Kia. Thank you sa mga Tugang ko na nandoon. Yes, Shari Kia, yung binaba niyang bahay si Ronsky Baby Labs. 5.32K yung bahay niya. Oo. Sa'yo ba yan? Sa'yo? Walang. Okay lang yan. Ako nga 6 minutes yung ko, premiere ko kanina para may ma-upload lang 15 minutes na lang. Chay, may kanta ka pa dyan, Chay? Huwag ka ba dyan? Hello. Ay, lakas ng echo ko. Aileen. Ano pa ba si Ate May? Kasi may request siya kanina, yung ating Tugang. Tugang May. Kantayin ko na yung Kasi yun request nasa niya. labas Kasi ang alam ko may pasyal sila ng Umalis na siya. Hindi ko lang alam kung naka-BG pa till now. Sige. Sige lang. Veronica, mega love shoutout. Thank you. Salamat. Ito na lang kantahin ko. Practicein natin dito. Guys, maraming malito ha. Practice ko tong song na to eh. Ito na lang. Try natin. Try lang. Try. Last song. Ako si Min, shoutout. Testing lang to guys ha. Huwag kayong mag-expect. Correct. Andiyan ba si Ate Berlin? Hindi pumapatak nang di alam ang buhay. Ayaw kong ganito, mahal din mo. Nahihirap ang puso, inundan ka ng saan at ng mamamaroon. Pinalikuran mo akong papalayo.
By Jeneline Yabo. Galing? Ganda yung kanta na yun. Ang hirap Yan ang kantahin ng request taas. niya? Hindi Oo. si- Di ba, si ano- una kong kinanta yun dun sa LS kasi LS ko, nag-request si Beth Lily. Ayun, si Kuya. Si Ate Nahirapan ako Beth Lily dyan. nga. Ang, Oo, si ang, Ate Beth Lily. Obi Soriano, hello, hindi mega ko love pa shout out. kabisado kasi Chichay. Mataas. Tapos, di ba mataas? Oo. Think positive, Nakakaubos ng hello. hininga. Uy, thank you so much, guys. Thank you sa Ay, mga... ang dami ng pasugod ni Ate Shiba. O, kasi nagpapa-entry yan si Tugang Sheva. Hello, Think Para sa- Positive. Ay, Tabi gwapa, Soriano. bakit may tatlong thumbs Tuwad. down? Ganun talaga, nandito ako eh. Oo, nandito rin ako, kaya thumbs down sila. Okay lang yan, walang problema. Bakit kaya Chichay? Ayaw nila sa atin kasi hugot-hugot tayo, no? Oo, Lagi kita tayo kasi. Walang problema. Toby Soriano, thank you so much. Thanks, Positive. Salamat. Walang problema yan, Tugang. Kasi ano na tayo. Ayan. Immune na tayo. Thank you, Tugang Sheva. Ha? Salamat. Kasi daw, pag hindi ka nasaktan, hindi ka magiging matapang at matatag sa sarili. Tingnan ko nga si Tugang Sheva. Nakalive ba si Tugang Sheva? Wait Baka. lang ha, para matamsakan natin, balikan natin. Then Next matatapos time na ni ako, susugod guys. sa And team 10 minutes, Shiba. guys. Maylin, gusto mong akyat? Akyat ka, Maylin? Hindi kaya ng ng data. Data. O sige, Beta. pagkatapos mong mag-end ka, kakain ako doon, maligo. Oo, tapos mamaya tayo mag-start Tugang Hindi Hindi ko ko alam, pa alam, taas I'm mo not na- sure. Gwapa, hindi ako sure kung makapag-ilis ako mamaya. doon na lang kay Papi si kung hindi ka sure. Titingnan lang natin kasi sabi ni Glenn, kung hindi siya magtagal doon sa airport, babalik siya dito. Asikasuhin niya yung Ayusin. Oo. Sige. Kung hindi ngayon, bukas. Walang problema. Otherwise pa na pakibaba yung YTC. Sige, wait lang. Sige. YTC ni Punta tayo. Tugang Sheva, ito May. Wag lang yung ayan. Oh. Okay. Inaano ko. Naka-live nga siya, naka-live pala siya. Oo, naka-live siya. Wait lang. Punta natin. Tamsakan natin, guys. Pag sa 17, anong araw yung 17 niya? 17. Gwapa, Ah, sa December 15, may ako. may ka Tugang. May guest. Roxanne Lilis. Ha? May, ako inimbita. Okay, walang problema. Papunta tayo, sugod tayo. Sige, Maylin. Sige, May, sige. Baba ko yung bahay niya. Binaba na ni pasugod naman guys kay Tugang Sheva para maibalik sa kanya yung Ate, meron sa 17. Dating dikit ko na to si Sheba eh. Sa 17, Ano na lang, ni tamsak Tugang? na lang. Tugang Sheva is Grand LS. Anniversary. Oo. Wednesday, Anniversary. ate. Wednesday po. Naman. Opo. Ngayon ang 17 sa Miyerkules na, no? Chay. Opo, this Wednesday na po. Ayan. Sige. Ay, mag-LS daw si Madam. Mag-LS ka, madam? Sige, Madam Pres. Sige, walang problema. Sige. Ayan. Naghahabol din si Oo, Madam sige. Pres ng Sige. WH. Kasi naman si Papi kanina. Sige. Matatapos na rin si Ate Sige na. Picolana. Sige, Matapos na rin. Tapos na rin ako. Na lang, 8 minutes na lang. Pasugod muna kay Tugang Sheva. Nandito muna na kami tayo. kaya. Ayan. Oo, yung Kami nga, dalawa nandun ni na wala tayong Chichay. jacket. Oo, wala Wala tayong kayong jacket. doon. Wala Oo, kayong jacket. hindi kami ginakitan. Nilamig tuloy ako. Ayan. Nilamig tuloy ako. Ayan. Thank you guys. Thank you. Kahit na ilan lang tayo. Kanta at muna ilan. ako ng isang hugot. Isang song pa. Sige. Mm-mm. Sige, Tugang. Bakit ikaw lagi
Hello, Tugang. Hello, hello. Thank you, Tugang. Connie. Ayan, Thank you Numbers. din. You're welcome. Lipat tayo doon. Pero may ano muna kami dito sa likod, may, sino ba yung Kuya, Boss Glides, Marty Shots, mega love shoutout. Thank you, Hello. Tugang. Game na ate. Ay, hindi pa pala. 57 pa lang pala. Sorry, excited. Okay lang yan. Yulin Steven, mega love shoutout. Mega love shoutout. Marishots. Hati, akyatan si Madam at Nairicos. Oo nga eh. Mamaya na ako magla-live ng kay Papi. Mamaya ako magla-live. Siguro mga 2 hours lang. Gabi na siguro dito. Ayan, kanta-kanta lang doon. Hinahapo Pupunta ko ako. na si Madam Pres. Alam mo ba, hinahapo ako. Tapos, di ba sabi ko sa'yo kanina umaga, Makati yung lalamunan. Pero okay na ngayon. Okay na ba? Oo, medyo okay na. Kasi di ba sabi niyo, uminom ako ng maligam. Marie Shots, thank you, Marie Shots. Ayan, sige. Doon muna ako kay Madam Pres. Sige, Maylin. Ayun ni Bossing na. Bahala ka dyan. Ayan, sige. Mag-end na tayo, guys, within 2 minutes. Salamat, guys, sa mga Thank you. support ninyo, ha. Salamat, Tugang Sheba. Salamat, love, Tugang Sheba. Hi, guys. Love moves. Hi, Tamsak. Thank you, love moves. And, pag-isabi kay Tugang Sheba, din ako kanina. Ayan, thank you sa mga nagtamsak dyan from Tugang Sheba de la Roma and sa aking mga bagong members. Si May and si Twenty Mom ng UK nag-renew ng kanyang membership and sa ating super chatter. Chichay kanina sa aking yung premiere walang kwenta. And then si si Emily kanina. Salamat sa pakulay talaga. And Tugang Kako sa TV, salamat sa pag-share ng blessing ninyo, guys. Tugang Tutikay, salamat sa pag-stay guwapa. And sa lahat ng mga pumunta, guys, ng mga bago, salamat, guys, sa always support. Kuya IG, sa aking mga co-host. Miguel ang shoutout, Tikay. And kanina, si Coco Loves Amber. And sino yung nahulog? Hindi, tanggal ako ng share screen. Tamara Limits, may galang shoutout. Thank you, guys. And mag-e-end na po si host. See you on my next live tomorrow, 6 p.m. Pinas time. And ewan ko lang kung mag-live ng umaga si Kuya IG, adjust na lang natin para makakain naman ako bago ako mag-stream. Ayan, thank you so much. And love. Keep safe, everyone. God bless us all. Bye-bye. Stay safe. Mayroon kaming meeting. Hi, shout out. Kuya Boss Glides. Bye-bye. Love you, guys. Thank you so much. Thank you, Tugang Tutikay. Bye. Nairikos, nak. Thank you.